Atin po munang palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang gawain po ng ating dakilang Diyos ay magsisimula na po, kaya't ang lahat na po ay magsipaghanda. Amen? At bago po ang lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, ating mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vine Nier, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, ating pong mga minamahal, mga taga-subaybay, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mga pagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At ngayon po mga minamahal ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship. Amen. At tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli mga minamahal. Amen. Tayo po ay binigyan ng dakilang pagkakataon. Amen. Na magkatipon-tipon muli sa araw na ito upang atin muli siyang pasalamatan, amen, purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? At sinasabi po, mga minamahal, sa aklat po ng mga awit, Kabanatay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Sa 2, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Inasabi ng ating binasa, mga minamahal, amen, isang mabuting bagay ang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ito po yung nais ng ating dakilang Diyos, amen, na ating gawin, amen, na ating po siyang pasalamatan sa kanyang dakilang pag-ibig, dakilang sakripisyo, mga minamahal, amen, na tayo mga minamahal, amen, na dati punong-puno ng karamdaman, amen, mga problema, punong-puno ng problema, amen, walang kaayusan, napakagulo ng buhay, napakagulo ng puso't isipan, walang kapayapaan, mga minamahal, amen, subalit sa kagandahang loob ng ating dakilang Diyos, amen, dahil sa biyaya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, lahat ng ating karamdaman, amen, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Mga bulag nakakita, pipe, nakapagsalita, bingi, nakarinig, mga pilay, pinalakad ng ating dakilang Diyos, amen. Mga wasak na tahanan, muling binuo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Dati-rati, mga minamahal, amen, salot sa lipunan, amen. Subalit binagong lubos ng ating dakilang Diyos yung ating pong mga buhay, mga minamahal. Amen? Kaya't sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, pasalamatan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, ating aawitan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ibilang ganti, mga minamahal. Amen? Sapagkat wala naman po tayong maibabayad sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Ipunin man natin lahat ng kayamanan ng buong mundo, mga minamahal. Amen. Hindi pa rin sapat upang mabayaran ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Bilang pasasalamat, mga minamahal, amen, sa ating dakilang Diyos, tayo po ay patuloy nadadalo sa gawain ng Malapinon. Merkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal, huwag po tayong umabsent bilang pasasalamat yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sa ating pagtitipon-tipon, mga minamahal, ating aawitan ang ating dakilang Diyos. Ating pupurihin ang kanyang dakila at marilag na pangalan, mga minamahal. Amen? Ang pagpupuri ito po, mga minamahal, amen, ay may kapangyarihan. May kapangyarihan, amen,
at nakalulugod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa langit po, mga minamahal, amen, ang mga anak ng Diyos, amen, ay hindi tumitigil sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kapag nalugod ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, alam niyo po mga minamahal, kapag ang Diyos ay nalugod, Kanyang ibubuhos ang Kanyang pagpapala sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Kaya't kung anuman ang ating kalagayan sa mga oras na ito, dumaranas tayo ng matinding pagsubok, marami tayong mga problema, meron tayong mga karamdaman, magulo yung ating mga puso't isipan, wala tayong kapayapaan, mga minamahal. Amen? Tayo po'y nasa pag-aalala, mga minamahal. Amen? Purihin natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Katulad ng isang puno na laging hinahalimbawa, mga minamahal. Amen? Ang puno kapag nagpuri, ito po, mga minamahal, yung mga tuyong dahon, tuyong sanga, nauhulog po yan, mga minamahal. Amen. Kahit kung tayo magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, yung lahat ng ating mga dinadala, mga minamahal, mga problema sa buhay, mga pagsubok na pinagdaraanan, mga karamdaman na ating nararamdaman, mga minamahal, lahat po ng yan, mga minamahal, amen, mawawala, aalisin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't magpuri po tayo, mga minamahal. Amen? At sa pagpupuri, mga minamahal, amen, merong hinihingi ang ating dakilang Diyos. Amen? Na pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Nais ng ating dakilang Diyos na ating purihin siya ng may kagalakan, mga minamahal. Amen? Kailangan, mga minamahal, may galak yung ating puso. At gagamitin po natin yung ating mga katawan, yung mga sangkap, mga minamahal, mga kamay, ipapalakpak po natin yan. Yung ating mga bibig, mga labi, amen, aawit ng mga papuring awitin, o kaya ay sisigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Yung ating katawan, isasayaw po natin, mga minamahal, amen, yung makalangit na sayaw, ang ating mga paa iindak o kaya tatalon sa kagalakan sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At bago tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, amen, ang lahat po ay hinihiling na tumayo o kaya ay lumuhod. Itaas po natin ang ating dalawang kamay at ipikit ang mga mata. Amen? Sama-sama po tayo manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, maraming pong salamat, Malapinoon, sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po, Malapinoon, ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa lahat ng aming mga kasalanan. Kami iyong patawarin, Malapinoon. Kami iyong hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo kaming karapat-dapat, O Malapinoon, humarap sa iyo sa araw na ito. Hallelujah. Langisan mo po, Malapinoon, ang iyong banal na gawain, bawat yugto, Malapinoon, mula po sa mga congregational singing, joyful solemn, sa mga beloved song leader, mga beloved assist, sa mga magte-testify, Malapinoon, samahan mo po sila, langisan mo po mga mga testimony leader, Malapinoon. Hallelujah. Mga kukuha ng magpapatotoo sa mga mag-a-assist, Malapinoon, sa mga pinagpalang mga kupunan. Hallelujah. Langisan mo po sila mula po sa kapunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adults Choir, Beloved Youth and Singers, and Beloved Jesus Finest Generation Choir, Malapinoon. Mapa-joyful man o soli, Malapinoon. Maging sa mga mabibigyan ng pagkakataon makapag-solo, O Malapinoon. Mahabag ka po, Malapinoon. Langisan mo po sila maging daluyan na masaganang pagpapala
at ibuhos mo po sa aming kalagitnaan ang iyong matamis at banal na presensya na siyang aming pinaka-aasam-asam sa tuwina na kami nagkakatipon o malapinoon. Kaabagan mo po ang bawat isa. Puspusin mo kami o malapinoon Santong Espiritu. Papagtagumpayin mo kami o malapinoon. Alisin mo po malapinoon ang mga hadlang sa aming pagdama sa iyong matamis at banal na presensya. Alisin mo po malapinoon ang kawalan ng gana sa pagpupuri sa bawat isa sa amin, pananalangin, pag-aayun o pagsasagawa ng aming mga tungkulin. Pagpalain mo po malapinoon, hallelujah. At langisan mo po ang mag-e-exalt sa giving. Pagpalain mo po yung matatapat na mga anak na ibalik mo po malapinoon, billion, trillion times ang papapala sa bawat isa. Physically, materially, spiritually blessed, hallelujah. At pagpalain mo po malapinoon ang aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Langisan mo po siya malapinoon. Ikaw po magbigay, maglagay ng mga salita na mamutaw sa kanyang mga labi malapinoon. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan. At buksan mo pong pangunawa kaisipan na matagapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan. Tumimo sa bawat puso't isipan ng malapinoon. Maipamuhay namin ang iyong banal na salita. Ingatan mo po malapinoon aming mga minamahal na kapatid. Naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ang bansa. I-provide mo po kanila pamasahe, kalang sasakyan. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa pagkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Aming samang sinasaway ang lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong binibigyan po pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin. Brisket, sa moros ng minamahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapay sa Brisket, QG. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariw sa araw-araw. Sa umaga't pagkising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lang sariw sa araw-araw. Di ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lang sariwa sa araw-araw. Hindi ako
lakas, minamahal kita. Laging aawin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako sasawa. Purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kay sila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, si Kristo nang kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadilim, ng puno ng hirap pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo nang kasama. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling di mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hula. Ulap pa rin maglimat, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nagdaan si Kristo kapiling. Kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko kasila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo nang kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing sa kadilim, ng puno ng hirap pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo nang kasama. Siyang tandaan ang katotohanan, sa piling ay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hula. Ulap pa rin maglimat, gabi may bigay, may umaga pa rin darating. Nagdaan si Kristo kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling ay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hula. Ulap pa rin maglimat, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nagdaan si Kristo kapiling. Kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko ay kasila.
At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo nang kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing sa kadlim ng puro ng hirap pangdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tanggaan, nagkatotohanan. Sa piling ni'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gula. Ulang panay maglima at gabi may rin. May umaga maning natin nang dahil si Kristo napiling. Siyang tanggaan, nagkatotohanan. Sa piling ni'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gula. Ulang panay maglima, gabi may dumating. May umaga maning harating dahil si Kristo napiling. Sa aking kahinaan, kung palagasin mo duna, puso'y may kabayan pa pang ikaw laging kabahan. Oh, Jesus, dinatalangin ko sa halin sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banalang gawain mo. Hingo ng wakas at ako'y iyong linawan. Iwanan doon sa hirap, uwi sa bayang Manila. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banalang gawain mo. I am weak and thou strong, but Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk, let me walk close to thee. Oh, just and closer walk with the ground of Jesus in my plea. Daily walking close to thee. Let it be, the Lord, let it be. To this word of voice and sin, if I wouldn't know who
none but Thee, dear Lord, none but Thee. Oh, just a loser walk with Thee, regretted Jesus in my plea. They want He knows Thee. Let it be, dear Lord, let it be. When my feeble life is over, time for me will be no more. Guide me gently, safely on to Thy kingdom shore, to Thy shore. Nang ko ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, Ikaw na ba'y totoo? Hallelujah. Landas ko ay nasa kadiliman. Hallelujah. Di tiyang ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging kasama. Tila ba wala nang taasan? Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap pinuparang, buhay ko'y dati di dakot kang dudahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap pinuparang, buhay ko'y dahil di dakot kang dudahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas. Ang buhay ko si Kristo ang may hawak. Hiwalag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap pinuparang, buhay ko'y dahil di dakot kang dudahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap pinaparang, buhay ko'y dahil di dakot kang dudahan. Kristo, salamat. Kristo, salamat. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y saya pagsama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Huwag ng pangstan, kanyang hanapin
Ang isang pinupunin na hinuwag ko'y masaya Pagsama ko ngayong tanging sa Diyos Ibig ang puso ko'y masaya Pagkasama ko ngayon Diyos umiibig Puso ko'y masaya Sama ko ngayon Diyos umiibig Kung hirap ang mastan ang kanyang tanawin Ang isang pinupunin na hinuwag ko'y masaya Pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig Ang pang-ibig na batang na nagbubuhat sa Diyos Ang sa puso natin ang nagbubunod Dahil nagsanahin na kay Kristo'y manahin Sa pamilya ng Diyos ay pipalapin Ang puso ko'y masaya Pagsama ko ngayon Diyos umiibig Puso ko'y masaya Pagsama ko ngayon Diyos umiibig Kung hirap ang basta ng kanyang nandahin Ang isang pinupunin na hinuwag ko'y masaya Pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin Sa langit tunay nahanapin Ating nang makagapili ang naunang bumanaw Upang hirap muli pang maghiwalay Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon Diyos umiibig Puso ko'y masaya Pagsama ko ngayon Diyos umiibig Kung hirap ang masdan ng kanyang hanapin Ang Diyos ang pinupunin na hinuwag ko'y masaya Pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig Ibigay ang lahat Jesus alaga Kami ko ng pangarap Pusong masahang Ibigay ang lahat Jesus alaga Lungkot mo'y papalitan Itagdalang Ganyan sinabing laging may araw Kung kaya'y hindi na ulan Kung kaya'y hindi na ulan Ngunit siya'y nangako ng pusong payapan Pagsubok parang hirap magpunta Kay Jesus hilagan ibigay ang lahat Kay Jesus hilagan kami ho pangarap pusong masahang ibigay ang lahat Jesus alaga lungkot mo'y papalitan ng dalang isipin mong hituin kamangan hindi ako nahihiya sa lago kay Kristo pinahugasan sa Diyos harapatan manlahat huwi pinangan ng tanda at bumuli si Jesus sa aking lumubo
muli iyo'y ang dari ng buong Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Naggugulo ang isip niya. Kaya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nalit siya. Huwag pinanganak na ang bumalik. Si Jesus sa akin lumubos. Huwag pinanganak na ang bumalik. Iyo'y ang dari ng Diyos. Ang bunting hilaw ko upang liliwanahin, upang liliwanahin, upang liliwanahin. Ang bunting hilaw ko upang liliwanahin sa gitna ng mundong madilim. Nanakbang upang ulit upang liliwanahin, upang liliwanahin, upang liliwanahin. Nanakbang upang ulit upang liliwanahin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting hilaw ko upang liliwanahin, upang liliwanahin, upang liliwanahin. Ang munting hilaw ko upang liliwanahin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba o hindi? Mangliliwanahin, Lord, hallelujah. Mangliliwanahin, mangliliwanahin. Tatakpan ko ba o hindi? Mangliliwanahin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Paghawakan ko pangako niya, huwag magkalitangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag magkalilangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at di kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binagot niya ang buhay ko. Yun ko lang tagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus ng matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko.
Hiling ko lang tagpuan, tunay na ibigan mo. Di mo mahala, tunay na pag-ibig. Hiling ko mula sa Diyos lamang. Di mo mahala, tunay na pag-ibig. Hiling ko mula sa Diyos. Di mo mahala, tunay na pag-ibig. Hiling ko mula sa Diyos lamang. Di mo mahala, tunay na pag-ibig. Hiling mo mula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig. Ang kanyang handa ibinigay para sa akin. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo maala, tunay na pag-ibig. Hiling mo mula sa Diyos lamang. Di mo mahala, tunay na pag-ibig. Hiling mo mula sa Diyos. Magmula na magkilala ka, Israel, ang buhay ko handong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handong sigla. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang sangadula ko. Buho, hinangbuho, mga kasalanan ko at naglulubos, iyong binago. Bilang gantis, Lord, halin, Panginoon, magtitingko ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakilang pag-ibig mo. Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangatula ko. Buho, hinakubo ang kasalanan ko at naglulubos, iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangatula ko. Hinangpo ko mga kasalanan ko at naglulubos, iyong binago. Bilang gantis, Lord, hallelujah, Panginoon, pagpiling ko ako sa'yo. Gamitin mong patutuon sa dakila pag-ibig mo. Oh Kristo, tunay
Pinatagila na binigyan pansin at sang katulago. Hinaguho lumang salahan ko at ako'y lubos diyong binago. Halina sa bahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pamahan. Halina sa bahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos purihin ka, Diyos na nagkila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Halo-halo tayo'y iligtas at tayo'y dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sa bahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina sa bahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas, tayo'y dinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina sa bahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Napagkaligaya at kahangahan sa ating pagmasid, ang nagkakaisang lagi sama-sama na magkakabuli. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay ko na Jesus, lagi may galak sa vida. Kung napagkaligaya at kahanga-hanga, kung tayo'y nagbabatyan, di nag-iinggitan, di masanantampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos nating Ama sa langit. Hinipon niya tayong magkakapatid, o magkasama-sama. O napagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema,
simula ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may dalang sa vida. Kung napakaligaya at kahanahan, kung bawat ka di nagkikita, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap pagpuri, kay sarap umami sa Diyos nating Ama sa langit. Hinipon niya tayong magkakamambin, o sama-sama kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasama, nagpupuri sa halya kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y sama-sama, nagpupuri kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasama, nagpupuri kay ligahin natin ng si Kristo. Kay ligahin natin ng si Kristo. Kay ligahin natin ng si Kristo. Kay kasama, kay ligaya. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa kay Jesus, kay ligaya. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa kay Jesus, kay ligaya. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa kay Jesus, kay ligayan natin ng si Kristo. Kay ligayan natin ng si Kristo. Kay ligayan natin ng Kristo. Kay kasama noong nag-iisa, buhay ko'y magkulong, walang humaalala, walang gumagaba. Hirap at suliranin ang aking tanglay, sinikap kong lutasin nguhin bigong luna. Iyong kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan po ng kulay, pinusmus ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla, binigyan mo ng aming hawit na buhay. Ng lumang iyong binawi, kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ng awit, awit na pag-asa, ng pag-ibig, Lord, hallelujah, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong ating buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay, binigyan mo ng aming awit na buhay. At ang lupa iyong binawi, kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ng aming awit na asa, ang pag-ibig
ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka ng mga bagong Kristo na iyong kasama. Panghihingat di ay bayat-bayat ipamamalasiyo. Pag sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pag siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Pananampalataya sa nag-isang himala. Walang bagay na di niya kayang para sa'yo. Ika'y mag-iwanan ng buong puso at kaluluwa. Handa kong sa puso'y kanyang papawisiyo. Ngayon ang nagluhan ay lagad sa ating paligid. Mga may humadali sa puso, lito siyang natin. Ngunit di ka napapanako kung ito may mangyayabi. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang Diyos na himala. Walang bagay na di niya kayang para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Oh, search me, oh God, and oh my heart. Right here, oh my Lord, and see the salvation recently. Sing the way home, sing the way home, sing the way everlasting. Oh, search me, oh God, and oh my heart. Right here, oh my Lord, and see the salvation recently. Let's sing the way along, let's sing the way along, let's sing the way everlasting. You left beyond from the power way. He planted my feet out on the highway, and that's the reason why I sing action. Oh, Jesus came down, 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 left it behind, high, high, he left it behind from the Bible. He planted my will out of the highway. That's the reason why I sing and shout. Till Jesus came down, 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 left it behind. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy, hallelujah. Praise God, I'm a Christian. Believe is the word I believe in. I want you to go. How happy and I'm so happy, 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 happy. Happy, hallelujah. Happy, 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 slow. Happy, hallelujah. Praise God, I'm Christian. Believing is the word I believe in. I want you to know how happy and I
on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. With consternation, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what you do, and how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Hallelujah. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, and how to go. I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to give up your life. I'm blessed, cause He wants me to be, and see wherever I go. And if you have me to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am cause Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. He's promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He wants me to be, and leads me wherever I go. And to ask, how will you see His good? You're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am cause Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He wants me to be, and leads me wherever we go. And you have me to ask, how are you, my friend? I'm blessed, we're blessed, we're blessed. I'm blessed, and I know that I am cause Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. He's promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He wants me to be, and leads me wherever we go. And if you have me to ask, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am cause Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. He's promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He wants me to be, and leads me wherever I go. And if you have me to ask, how are you, Christian? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Well, you can't begin. Praising God, well, you can't begin. He wanna go. Something good is going to happen. Something good is hitting. Well, you can't begin. Embracing the Lord, where the cattle is surrounded. Praising the Lord, where the cattle is. He wanna go. Something good is going to happen. Something good is hitting. Where the cattle is. Embracing the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awinan siya. May mabuting pangyayari, mayroong
pagpapala, magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkasanawitan siya. May mabuting pangyayahin, may handing pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. May bahay tayo sa langit, handa sa amin. Kung tayo naroon na, puso ng masaya. May bahay tayo sa langit, walang kaya. Binayaran ni Jesus sa nabayon. Jesus ay darating, habang di nakakalaman. Kasalanan ay waksi sa magtanlangit ng luha. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking luman. Jesus ay darating namin, habang di nakakalaman. Kasalanan ay waksi sa maglalangit ng luha. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking luman. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit nakahiluman. Hindi ka niya mapabayaan sa oras ng kagipilan. Siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y gumagandong di siya pinatusan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y magkasalanan, ako'y kanyang minamahal. Hinariman ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking hinanhin sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinango siya sa cross. Sa puso ko'y gumagatong di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong hiling malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal ng kasalanan, ang totoo ay nalaman. Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang umagatong. Muli akong sindilan matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko tagpuan. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang isayuin. Purihin si langit sa langit siyang naglang. Purihin sa tunog ng piano, hawitan sa landilan ng bira, sa pantugnog ng kampo ay magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang isayuin. Purihin sa langit sa langit siyang naglang. Purihin sa tunog ng gitara, hawitan sa sariling patira, sa pagtulog ng hapon tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin.
magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita hihuan lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Hangibay yung bawi, hangibay yung hita, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita ni Jesus, upo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Hangibay yung hindat, hangibay lumukso, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri tayo lahat sa Diyos. Purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin. Nagbigay ng pagpapala si Jesus Christ. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus Christ, ibong lumili matay, nagpupuri. Tulak sa parang nagpupuri. Hangal sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay pagpuri. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Lakad-lakad wag umulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag umulong, kagumay-hay-mayon. Tiling pagkakilang siyang natawal ng katotohanan, siyang nanan sa larangan nagtikman. Warawat ay mag-ibig, sabi ng yan. Lakad-lakad wag umulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag umulong, kagumay-hay-mayon. Hukbo ng lalakihan siyang nangon sa lahat ng gawin na ubusay. Di siya ang mga kababae, siyang pangalawa, hayot pagsama gutugan, hallelujah. Lakad-lakad wag umulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumihim, kagumay-hay-mayon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His soul, holy, oh, pumping himself, pumping himself, pumping. His soul, holy, pumping himself. Jesus, pumping himself. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His battle goes to fight us. He bring me life. He bring me life. He bring me life. Let's battle goes to fight. He bring me life. Jesus, bring me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, one be my soul. Sing and shout.
soul. Come sing and shout for Jesus, sing it all. People and the Sunday, Jesus, save my soul. The Sunday, Bobby, Bobby, it's Bobby, Bobby, my soul. Sing and shout for Jesus, sing it all. People and the Sunday, Jesus, save my soul. The Sunday, Bobby, Bobby, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is freedom. Bless his soul and lead him. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is freedom. Bless his soul and lead him. Bless his soul. Hindi, palakpakan po natin ng malakas ang ating malaglag. Sabi ng praise the Lord! Embrace God. Tapos na ng mapuring ang masayang awitin sa ating pinakamamalaking Jesus. At sa mga oras na may minamahal, tayo magpatuloy sa Embrace Embrace God. At kita duda ko na sa ating amang malmanay na awitin. At ito po binibigay pagkakataon sa ating beloved ang mga kapatid, beloved brother Alvin Reyes. Embrace God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Maraming pong salamat malapit noon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami po'y malawalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon pribileyo na pinagkakulo mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po'y sama-samang dumutulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, pagkakasala, saan man kami nasumpungan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Umalapin noon, hallelujah. Langisan mo po umalapin ng abang lingkod. Gamitin mo lamang pong maging daluyan na masaganang pagpapala, maging mga papuring awitin, aming iaalay sa iyo, umalapin noon. Hallelujah. Aming hinasamo, umalapin noon. Aming dinadalangin sa mga oras nito. Mahabag ka po sa bawat sa amin. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, yung ibuhos yung matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng yung Santong Espiritu. At sa pangkalatang lalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. I come before today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. All you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
my sickness and heal all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, all you've given to me. All the blessings that I cannot see. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Just let me say how much I love you. Let me speak of your mercy and grace. Just let me live in the shadow of your beauty. Let me see you face to face, and the earth will shake as your word goes forth, and the heavens will tremble and fall. But let me say how much I love you. Oh, my Savior, my Lord and friend. Just let me hear your finest whisper as you gently call my name, and let me see your power and your glory.
pag-asa sa akin naghihintay. Di masayang na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalaki kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap ng dahil pag-ibig mo sa akin ay tunay, di mapapantayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin ang hihintay. Di masayang ang pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may digdig bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, Oh Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo, Panginoon, sa buhay ko. Oh Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling
at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin, di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras na kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay. Sa iyo ako'y nagmamahal, at ang inaasam ako ang tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig
pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, binago mo at minahal magpakailanman. Bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Ikaw ang karamay, kabutihan mo sa akin di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, binago mo at binahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, muli mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, binago mo at minahal magpakailanman. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ang landasli. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nagkamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, minamasdan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng
mapagmahal. Nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Turuan mo ako ay lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. Hallelujah. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog ang aking buhay. Dati ang buhay ko'y puno ng bigatin, walang inaasahan, walang patutunguhan. Subalit na makilala ka, Jesus, binigyan mo ng pag-asa, itinuhin mo ang daan. Dati ang buhay ko'y puno ng bigatin, walang inaasahan, walang patutunguhan. Subalit na makilala ka, Jesus, binigyan mo ng pag-asa, itinuhin mo ang daan. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y samahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y samahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. Diyos, ikaw ang nagbigay
ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwala lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingap mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Hindi ng kahabagan mo, higit ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Higit ang kahabagan mo, higit ang patawad mo, Panginoon, ako'y ligapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Higit ang kahabagan mo, higit ang patawad mo, Panginoon, ako'y ligapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Higit ang kahabagan mo, higit ang patawad mo, Panginoon, ako'y ligapin mo. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaan araw ay di sumikat. Patak na ulan, di malilimutan. Sa mga halaman at lupang tigas, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang sapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Matatagi ka, matatagi, walang katulad. Ang katapatan mo di bumupas, pangako mo'y nililipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. O Jesus,
mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyo at ihip ng hangin na darama ko, Ika'y laging kapiling, o Panginoon, kay sarap isipin. Ang pag-ibig mo'y hindi magmamaliw. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Nananalig ka, nananalig walang katulad. Ang katapatan mo di ko kupat, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y masukat. Nananalig ka, nananalig walang katulad. Ang katapatan mo'y uupat, pangako mo'y lilipas. Mananatili hanggang wakas. Mananatili hanggang wakas. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, victory, it's victory. Hallelujah, I am free. Jesus gave me victory. Oh, glory, glory, hallelujah. And all for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit says the Lord. It's not by might, Lord, by power. But by my spirit says the Lord. It's not by might, Lord, by power. But by my spirit says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by the spirit says the Lord. The spirit of the Lord is in my heart. I can sing like David sang. The spirit of the Lord is in my heart. I can sing like David sang. I can sing, oh Lord, I can sing, oh Lord, I can sing like David sang. I can sing, oh Lord, I can sing, oh Lord, I can sing like David sang.
The Spirit of the Lord is in my heart. I can clap like David clap. Hallelujah. The Spirit of the Lord is in my heart. I can clap like David clap. I can clap, oh Lord, I can clap, oh Lord, I can clap like David clap. I can clap, oh Lord, I can clap, oh Lord, I can clap like David clap. The Spirit of the Lord is in my heart. I can shout, hallelujah. The Spirit of the Lord is in my heart. I can shout like David shout. I can shout, oh Lord, I can shout, oh Lord, I can shout like David shout. I can shout, oh Lord, I can shout, oh Lord, I can shout like David shout. The Lord is building Jerusalem. The Lord is building Jerusalem. Gathering together the outcasts of Israel, healing broken heart, binding up the wound. The Lord is building up Jerusalem. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sound the alarm in my holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sound the alarm. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sound the alarm on my holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sound the alarm. It was in the city, the under the wall. Great is the army that carry out His word. It was in the city, the under the wall. Great is the army that carry out His word. The Lord honor His voice before His army. The Lord honor His voice before His army. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sound the alarm on my holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sound the alarm. To dwell in unity, la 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 la. Unity, to dwell in unity, la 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 la. Behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together. Behold and how good and pleasant it is for brethren to dwell together. The Lord is my life and my salvation. The Lord is the strength of my life. The Lord is my life and my salvation. The Lord is the strength of my life. No, I will not be afraid. I will not be afraid, because the Lord is my life. The Lord is my life. The Lord is my life. The Lord is my life and my salvation. The Lord is the strength of my life. The Lord is my life and my salvation. The Lord is the strength of my life. I will not be afraid. No, I will not be afraid, because the Lord is my life. The Lord is my life. The Lord is my life. Purihin natin si Jesus, magsaya, mag-awitan. Purihin natin si Jesus. Si Jesus ang dakilang manunubos. Si Jesus ang dakilang Panginoon. Si Jesus ang dakilang anak ng Diyos. Siya'y purihin, magsaya, mag-awitan. Purihin natin si Jesus. Amen! Hallelujah! Mag-awitan. Purihin natin si Jesus. Si Jesus ang dakilang Panginoon. Si Jesus ang dakilang manunubos. Si Jesus ang dakilang anak ng Diyos. Siya'y purihin. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Tayo magpupuri sa Panginoon. Tayo magpupuri sa Panginoon. Tayo magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin si Jesus pagkat siya ay mabuti. Kanyang iniligtas ang mga api. Magpupuring lahat ang kanyang nilalang sa pag-ibig na walang hanggan. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon.
aking katatakutan? Wala. Ang Panginoon ang aking kanlungan, sino ang aking panghihilagan? Kahit isang langsa sa akin magmana, ang puso ko'y mapapayaman. Sa gitna ng laban, marami mang humarang, silang lahat mabubuwal. Isang bagay, O Diyos, aking inaasam, manatili sa iyong kalinga. Umawit na lagi ng papurit pagsamba, sa timlo ko'y isisigaw sa tuwina. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng lubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Usana, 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 umawit ng papurit magsaya. Kukunin kisang mata sa huling pagtunog ng trompeta. Si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Sa pagtunog ng trompeta, amen, hallelujah. Sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Sa pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, o si Jesus ay darating na. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng kilubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Usana, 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 umawit ng papurit magsaya. Kukunin isang mata sa huling pagtulog ng trompeta. Sa pagtulog ng trompeta, sa pagtulog ng trompeta, o si Jesus ay darating na. Sa pagtulog ng trompeta, amen, hallelujah. Sa pagtulog ng trompeta, o si Jesus ay darating na. Si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. O si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Jehovah Jireh, my provider, His grace is sufficient for me, for me, for me. Jehovah Jireh, my provider, His grace is sufficient for me. My God shall supply all my needs according to His riches and glory. He will give His angels charge over me. Jehovah Jireh cares for me, for me, for me. Jehovah Jireh, my provider, His grace is sufficient for me, for me, for me. Jehovah Jireh, my provider, His grace is sufficient for me. My God shall supply all my needs according to His riches and glory. He will give His angels charge over me. Jehovah Jireh cares for me, for me, for me. Jehovah Jireh, my provider, His grace is sufficient for me, for me, for me. Jireh, my provider, His grace is sufficient for me. My God shall supply all my needs. Just over me, Jehovah Jireh cares for me, for me, for me. My God shall supply all my needs according to His riches and glory. He will send His angels charge over me. Jehovah Jireh cares for me, for me, for me. Jehovah Jireh cares for me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga napakabuti ng Diyos. At muli, tayo po mga minamahal ay nagkasama sa araw nito upang ating pong sama-samang dakilain,
pasalamatan ang ating Diyos na buhay. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Yung papulat mga minamahal, nais ko rin pong ipabot ang aking pagbati na magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa ating pong General Sunday Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At pinangunahan po natin pong iginagalang at minamalibang lista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeda. Sa ating mga beloved viewers, magpatuloy lamang po kayo mga minamahal, sapagkat napakabuti ng Diyos, napakarami niyang inihanda sa bawat isa sa atin upang ating pong mapasalamat at madakila ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Wala tayong gagawin ngayon mga minamahal kundi ang magpuri sa Diyos. Amen? Amen! At ang gagawin natin mga minamahal, all attention mga minamahal dapat parati sa ating pong banal na gawain. At atin din pong binibigay ang karampatang pagbati ng magandang umaga sa lahat ng pamilya ng ating ginagalang minamalibang lista. At of course, we cherish and remember the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Welde Estrada Almeda. At ganun po sa ating pong beloved San Pastor Lina Kumon Almeda. Binabati rin po natin ng magandang umaga ang ating pong beloved workers, ating beloved elders, kasama natin ngayon sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napagabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo dadako sa sunod na bahagi, mga minamahal, ng ating pong banal na gawain sa araw na ito. At ito yung paghahayag ng mga buhay na patotoo, mga personal na karanasan ng mga anak ng Diyos. Bakit tayo po mga minamahal na nagkasama-sama sa araw na ito? Most of us may mga kanya-kanya mga relihiyon na dinadaluhan. Amen? Meron tayong mga kanya-kanyang paniniwala. Pero isang araw, nung tayo po'y tawagin ng Diyos, nakita natin ang himala, napatunayan natin ang Diyos pala dito sa Jesus Miracle Crusade ay buhay na Diyos, tumutugon sa panalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yan po ang inyo pong matutunghayan sa ating pong sunod na bahagi, ang papahayag ng ating pong mga buhay na patotoo at aking pong pinaganda mga sumusunod ating mga kapatid para sa kanilang ipapahayag pasalamat. Ating beloved brother June Amaro, ating beloved elder, ang po sa ating pong beloved sister Veron Domondon. Ating din pong pinaganda ating beloved brother Romeo Katsilian at ang ating beloved sister Beng Joaquino, sa ating beloved brother Domingo Octit at ang ating pong beloved sister Christian Bigaong. Sila po mga minamahal ay akong iniling na magsipaganda para sa pasalamat nila sa ating mahal na Panginoon. Lahat po muna ng handa makinig na mga patotoo, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother June Amaro, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po'y sundan ng ating beloved Sister Veron Domondon, ating beloved adult choir. Please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ang ating inaalala ang mga aral at turo na iniwan ng ating beloved Honorable Pastor Welde Estrada Almeda, San Pastor Lina Kumon Almeida, at ganoon din po ang buong beloved Almeda family, sa atin mong beloved Pastor elders na kasama ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher Kuya Bubinir at sa kanila pong beloved anak. Isang mapagpala po sa ating lahat at sa inyo po mga minamahal ko pong kapatiran, baguhan madatihan, isang mapagpalang araw na linggo po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Sa atin pong mga live webcast viewers, praise the Lord, saan makayundako. Sa atin pong mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang iyong pagdalo, ayan ay pagpapala, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah sa lahat ng mga kamanghamanghang ginawa niya sa aking buhay. Hallelujah, mula nung nasave ako dito mga minamahal, year 2000 hanggang sa panahon ito mga minamahal. Hallelujah. Na hindi ko po, hallelujah, makakalimutan
ang makamanghang ginawa ng buhay sa aking buhay na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah! Sa Kanya pag-ingat sa aking pamilya, mga minamahal. Hallelujah! At nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah! Sa Kanya pag-ingat sa akin, sa aking pagtrabaho doon sa ibang bansa, mga minamahal. At ganun din po, hallelujah, nung ako'y umuwi last March 5, year 2020, mga minamahal, nung hindi na po nagtagal, na nagkaroon na po ng lockdown. At nung mga time na yun, mga minamahal, hanggang sa inabutan ako ng pagka-expire na aking visa. Ngunit, hallelujah, nalulungkot ako, mga minamahal, dahil hindi ako nakabalik, dahil sa lockdown at nag-expire po aking visa. Ngunit nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, dahil nung mga panahon na yun, mga minamahal, hallelujah, ang bilis po ng pagbagsak na aking pisikal na pangatawan. Kaya nagtaka ang aking beloved wife, aking beloved son at mga labuas na aking beloved wife na bakit napakalakas kong kumain at bakit napakabilis po ang pagbagsak na aking pisikal na pangatawan. Kaya nung time na pwede na pong, hallelujah, labas, mga minamahal, sabi na aking beloved wife, kailangan magpa-check up ka dahil kami ang nagtaka sa iyo, napakalakas mo kumain, bakit napakabilis ng pagbagsak ng iyong pisikal na pangatawan. Kaya sa madalit sabi, pinaulakan ko yung sabi na aking beloved wife, pumunta kami sa ospital at pa-general check up ako doon, mga minamahal. Lumabas doon sa aking laboratory test, mga minamahal, na napakataas na po pala ng aking blood sugar, na ito po ay umabot na ng positive 300 na po, mga minamahal. Kaya sabi sa akin ng doktor na kailangan magpa-confine na po ako. Eh sabi ko, Dok, ayaw ko pong magpa-confine dahil naglakad nga kami papunta rito. Kaya ko naman po, Dok. Sabi niya, hindi kuya, baka ano ang mangyari sa inyo, masisi kami. Sabi ko, Dok, ayaw ko talagang magpa-confine. Sabi niya, kung ayaw nyo, pirmahan nyo ang waiver para wala pong masisi dito, kuya. At madalit sabi, pinirmahan ko yung waiver at sabi sa akin ng doktor, after 1 week, kuya, kailangan bumalik kayo dito para i-general laboratory ulit para malaman natin kung anong status na inyong blood sugar. Madalit sabi, mga minamahal, hallelujah, nung kami umuwi na aking beloved wife sa aming tahanan, wala kaming ibang ginawa kundi tumawag dito sa ating pastoral house at nakausap ko po ang ating beloved ordained preacher, sinalaysay ko yung nangyari, mga minamahal. Sabi niya, mag-ayuno lamang kayo, beloved brother John, ng 5 days. Kaya, mga minamahal, hindi ko po madiretso ang 5 days, mga minamahal, dahil sa aking isip kaya, ngunit sa aking pisikal na pangatawan, hindi ko na po kaya, mga minamahal. Grabe po ang pangayayat ko ng mga panahon na yun, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, sa unang panalangin ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat ating mga beloved pastoral workers na riyan, mga minamahal, araw at gabi, hallelujah, nariyan kasama nila ako sa kanilang mga panalangin, Praise mga the minamahal. Lord, Hallelujah, alam niyo po, hallelujah, after 1 week, bumalik ako, mga minamahal, sa ospital at doon, hallelujah, general laboratory ulit, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa unang panalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, ang resulta, mga minamahal, sa aking general laboratory, hallelujah, naging normal na po, mga minamahal, yung aking positive Praise the Lord, na amen. diabetes. Hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, nung panahon na yon, lumabo na po yung aking paningin. Hallelujah, hirap na po ako ni cellphone, mga minamahal, hindi ko na po mabasa, mga minamahal. Hallelujah, nung panahon na yon. Kaya dali akong pinasukatan ng salamin ng aking beloved wife, mga minamahal. Alam niyo po ang himala nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa unang panalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, unti-unti pong binalik, hallelujah, yung linaw Praise the na Lord. ating paningin, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngayon, mga minamahal, hallelujah, yung salamin na yan, nagagamit ko na lamang po, hallelujah, pag nagbabasa po ako ng Biblia. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, sa ministeryong ito. Dati-rati, inaayawan ko itong portion na ito, mga minamahal, ang magpatotoo. Nahihiya ako, mga minamahal. Ngunit tama pala yung sinasabi ng ating
mga tumatayo dyan sa pulpito na huwag natin ikahiya ang magpahayag ng buhay na patotoo. Praise Dahil the itong Lord. pagtotoo Amen. na ito, mga minamahal, ay patotoo ito ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Bagkus ginamit lang tayo, mga minamahal, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon para ipaliwanag, hallelujah, sasabihin, isigaw natin dito na siya ay Diyos na buhay sa ministeryong ito. Praise the Great Lord. provider, great physician, hallelujah. At labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. At habang naghahanda ang ating beloved choir, tayo muling tumayo mga minamahal. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. This is the day that the Lord has made, We will rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory To Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po ituloy na po mga minamahal, ating samahan ng ating mga minamahal, mga awit sa kanilang papuring ialay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Para sa mga sa katulad ko nagsusumika nagtitiis upang makarating ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong gawin ang nangingin mo Praise the Lord, amen. ay sa akin. Ang siyang pag-asagot ang tagumpay Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. ay matatao kung masusumika at Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka pa ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Anong saya ang magkapiling ka ang madalang Purihin ka pa ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong gawin ang pag-ibig ko Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, Jesus. Lord, worthy to be praised. Hallelujah, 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 hallelujah. At ang pasanin ay iyong
the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. The word to be praised, oh God. Amen. Thank you so much for all the blessings, oh God. Hallelujah. We worship you, Jesus. Ang pag-ibig mo ay Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa mga Panginoon. God bless you, beloved choir. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At atin na pong ibinibigay ang pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Veron Domondon sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating pong beloved brother Romeo Katsilya. Amen. Praise the Lord. Minsan na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdakilat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamalapang ng Isus po lamang. Purin natin pinakamamalapang ng Isus at ako rin po ay nagpapaabot ng aking dubling paggalang sa ating pong beloved Pastor Will Estrada Almeida at sa ating beloved Assistant Pastor Linacy Almeida. At ang patuloy po na pag-alala sa kanilang mga buting turo at aral na iniwan po sa ating pong lahat. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. At bumabati rin po ako ng isang magandang araw po sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, pagmuna po ng ating beloved ordained preacher, Kuya po Nier, sa kanya pong beloved daughter at Wines Nier, at sa inyo pong lahat mga beloved brethren, baguhan manudadian, isang magpagpalang araw sa bawat isa po sa atin. Purihin ang ating dakilang Diyos. Pinupuri po ko po at pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na isa po ako sa kanyang pinagpala sa araw na ito upang ipahayag ang kanyang dakilang kabutihan sa aming buhay. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Pinapasalamatan ko po ang ating dakilang Diyos sapagkat po nitong Friday lamang, mga minamahal, ang aking pong mahal na anak na nasa dako po ng Cebu. Siya po ay tumawag sa akin mga bandang magagabi na po, mga minamahal. Sabi po sa akin ng aking mahal na anak na, Mama, baka prayer sapagkat andyan daw po na grabing sakit ng kanyang likod at maging sa kanyang balakang at sa kanyang paa, mga minamahal na tumabingi po yung kanyang paglakad, mga minamahal. Hallelujah. So, sabi ko sa aking mahal na anak, sige anak, sabi ko sa unang dalangin na ating ginagalang na pastor, sabi ko, mag-pray tayo, pag-pray natin yan. Walang posible sa ating dakilang Diyos. Alam niyo po mga minamahal po rin ating pinagmamahal na Panginoon Isus, kasi po kahapon po, nung nag-video call po kami ng aking mahal na anak, kinumusta ko po siya, anak, kumusta ka na? Sabi ko pong ganun. Sabi niya, Mama, wala na yung sakit na nararamdaman ko. Sabi po niya, Praise the Lord, amen. Malapang Jesus, praise God. At pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos sa mga himala na ginawa po niya sa aming buhay. Alam niyo po ang inyong pong abang lingkod, mga minamahal. Bago ko po nakilala ang ating dakilang Diyos sa ministeryo pong ito, mayroon po akong karamdaman na yung chronic tonsillitis po, mga minamahal na kung saan po, bata pa lamang po ako, dala-dala ko na po ang karamdaman na yan hanggang sa aking paglaki, na dyan po na umabot po sa punto na kailangan ko pong ipa-opera po yung aking pong lalamunan para ipatanggal na lamang yung tonsil ko, mga minamahal, sapagkat labis po na nagpahirap po sa akin yan.
Dahil po, pag sinumpong po yan, mga minamahal, hindi po talaga ako makakain, nilalagnat po ako, pasantabi sa mga kumakain, nagnanana yung aking lalamunan, at andyan po na naranasan ko rin pong ma-overdose po sa mga iba't ibang antibiotics po na inire-reset sa akin ng doktor. Subalit salamat sa ating pinakamalapang Jesus, nung ako dumating po yung time po, ako po kinabagan nating dakilang Diyos, ako po kanyang tinawag, mga minamahal, sa ministeryo pong ito upang siya ay aking paglingkuran sa Espiritu sa katotohanan. Tunay po mga minamahal, ang karamdaman ko na yan, magmula nung tanggapin ko pong ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamalapang Jesus, hanggang sa mga oras na ito, hindi ko na pong naranasan ang karamdaman na yan, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Purihin ang ating pinakamalapang Jesus, at maging yung pong kagalingan sa karamdaman ng aking pong mahal na bunso po. Siya po ay dating may pneumonia. Andiyan po dahil may infection po yan sa baga, mga minamahal. Alam niyo po, nung bago po kami pumunta ng dako ng Cebu, andiyan po sabi sa akin ng doktor, dahil ipina-check up ko po yan dahil po sa yung aking pong mahal na anak, andyan po na yung minsan ang paghinga po niya kasi hindi po normal, mga minamahal, at andyan po na may pneumonia po pala siya. Sabi ng doktor sa akin, kailangan daw po namin gamutin yan. Subalit, salamat sa ating pinakamalapang Jesus, sa nagdalangin ng ating ginagalang na mga pastor. Andyan po, nagtiwala po kami sa ating dakilang Diyos. Hindi po namin ginamitan ng gamot, mga minamahal. Alam niyo po, yung pneumonia po, siya po pinagaling ng ating pinakamalapang Jesus. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamalapang Jesus. At andyan din po yung aking pong mahal na pamangkin nung 2 taon pa lang, 7 years old pa lamang po siya nung time na yan. Andyan po na nagkaroon po siya ng sakit sa dugo po, na kung tawagin yan po ay leukemia, mga minamahal. Andyan po, nung dumating po sa punto na nag-critical po siya, marami pa sarang lumabas sa kanyang buong katawan, at andyan po na maging sa pagdudumi niya, dugo at itim ang idinudumi niya, mga minamahal. Alam niyo po, dahil nung time na yan, bagamat isang compound lamang po kami, dahil po sa aking kinabisi na rin po, hindi ko po namalayan kaagad, hindi ko po nalaman kaagad na ang aking pong malapamangkin ay nasa critical na po pala na kalagayan. Nung ako po tinawag na aking malakapatid, ang kanyang mahal na ama, nabanggit po niya sa akin ang kalagayan ng kanyang mahal na anak. Nung aking pong pinuntahan yan, salamat sa ating pinakamalapang Jesus, dahil ang unang-unang ipinaalala sa amin ng ating dakilang Diyos, yung kanyang kabutihan, na siya po ay ating dakilang magagamot, na sa kanya walang imposible. Praise Sa the madaling Lord, sabi po, amen. mga minamahal, dinala po namin ang aking mahal na pamangkin sa dako ng pastoral house po, at doon ipinalihan po namin siya sa ating pong mga beloved manggagawa po, at tunay po sa loob po ng isang linggo. Then everyday minumonitor ko po yan, mga minamahal. Everyday po na tinitignan ko kung may pagbabago po yung mga pasasa na lumalabas po sa kanyang buong katawan. Purihin ang ating dakilang Diyos, araw-araw unti-unti nawawala yung mga pasa na yan, at ibinalik ng Diyos yung kalakasan niya, tapos nagkaroon ng appetite sa pagkain. Sa loob po ng isang linggo, after 1 week po niyan, mga minamahal, muli siyang dinala sa dako ng ospital po upang ipacheck up po, ipasuri po yung kanyang karamdaman, yung cancer sa dugo. Alam niyo po, maging ang doktor, sabi po ng doktor, ang unang nasabi po niya noon, anong gamot ang pinainom niyo sa kanya? Sabi po na ganun. Dahil po yung result ng kanya pong yung medical niya ay nag-negative na po siya, mga minamahal. Wala na po Praise the Lord, amen. Purihin ang ating pinakamalapang Jesus, at ganoon din po aking pong pinupuri, pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos, maging aking pong mahal na ina nung araw, mga minamahal, ang kanyang sakit po, yung pong kidney trouble po, mga minamahal, nandyan po na grabe, mga minamahal, naranasan ng aking pong mahal na ina na bedridden po siya, hindi na po makabangon, maging yung pagdumi niya, dinadala na lamang po namin yan sa tabi ng kanyang higaan, ng ihian niya, mga minamahal, at andyan po talaga na dire-diretso po ang lumalabas po sa kanya, yung ihi niya, tuwing ihi po yan, dugo po, yung ginagamit po niya na pinag-ihihan po, talaga mapupuno yan, mga minamahal, makikita mo talaga dugo, mga minamahal. Subali salamat sa ating dakilang Diyos, nung time po, mga minamahal, na ang aming pong mahal na ina, kinabagan na po na siya ng ating dakilang Diyos, na andyan po na
Sabi ko sa aking mahal na nanay, sumama ka sa banal na gawain. Ipapakita ng Diyos sa iyo kung gaano siya katotoo na aming pinaglilingkuran sa ministeryong ito. Maghihimala siya sa iyo, Nay. Magkaroon ka lamang ng pananampalataya at magtiwala ka na maghihimala sa iyo ang ating dakilang Diyos at pagagalingin ka. Alam niyo po, mga minamahal, araw po ng Sunday, dinala po namin aming mahal na ina sa banal na gawain. Alam niyo po, unang himala po sa kanya. Nagtaka po kami sa aming mahal na ina, bakit pagdating po niya sa banal na gawain, yung aking mahal na ina na ilang araw na pong nakahiga, na halos hindi po talaga siya makabangon. Babangon lang niya pag iihi po, mga minamahal. Alam niyo po, bigla na lamang po siyang nakalakad na parang walang nangyari po sa kanya. Hallelujah, hallelujah. Bilang Diyos. At tapos po, hindi pa po dyan nagtatapos sa mga minamahal. Nung dahil maaga po kaming dumating sa banal na gawain ng araw na yan, alam niyo po, napumpisa po namin ang joyful song po. Ang aking mahal na ina, nakatayo po siya hanggang natapos ang joyful, solemn. Nagpuri po ang aking mahal na ina. Pagkatapos ng banal na gawain, alam niyo po, buong maghapon hindi po umihi ang aking mail na sabi ko, ako pa nga po yung medyo nag-alala po dahil sabi ko, Nay, bakit di ka umihi? Baka gusto mo samahan kita sa CR. Sabi ng aking mahal na ina, anak, hindi ako naihi. O sige, sabi ko pong gano'n. Alam niyo po, mga minamahal, nung pagkatapos ng banal na gawain, sabi ng aking mahal na ina, kinausap niya ako, anak, pagdating pa lamang natin dito kaninang umaga, wala na akong naramdaman sa aking sarili, yung masakit sa akin, wala na, sabi po niyang ganun. At alam niyo po, mga minamahal, pagdating po namin sa bahay, mga minamahal, dumating po kami, magtatakip silim na. Alam niyo po, sabi ng aking mahal na nanay, sabi niya, anak, naihi ako, sige na isamahan kita, sabi ko pong ganun. Alam niyo po, mga minamahal, laking himala ng ating dakilang Diyos, yung ihi ng aking mahal na ina, na ilang araw na po talaga na dugo po ang lumalabas po sa kanya, kasing linaw po ng tubig. Purihin ang ating pinakamamalapan ni Jesus. Alam niyo po, pinagaling siya ng ating dakilang Diyos, purihin ang ating pinakamamalapan ni Jesus. Alam niyo po, talagang tunay po, mga minamahal, hindi po kalugihan yung ating pong paglilingkod sa ating dakilang Diyos sa ministeryo pong ito, bagkos ito po napakalaging pagpapala po sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Tunay po ng Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito ay tunay po na buhay na Diyos, makapangyarihan na Diyos, mga minamahal. May likha ng langit at lupa, nagbigay sa atin ng buhay at hininga, kaya po, wala pong sapat talaga na salita o pagpasalamatan siya. Dahil maging ang buhay natin, hindi po sapat yan upang ibang bayad sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Purihin ang ating pinagmamalapan ni Jesus, kaya labis-labis ko po siyang pinapasalamatan, maging sa mga biyaya, mga pagpapala na pinagkakalob po niya sa amin sa araw-araw, mga minamahal, sa pagpapalang physical, material, financial, lalong higit, sa spiritual po na pagpapala, mga minamahal, at agad pong ibinabalik ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, paglulati, pagsamba, ay tanging sa ating pinakamamalapay ni Jesus po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Truly, God is our healer. Amen. At yan po, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, ay nagtiwala sa Diyos, sabi nga nung ating mga kapatid, wala silang ginawa, kundi sila lamang po ay nagtiwala at nanampalataya sa kapangyarihan ng Diyos. At nakita niyo, mga minamahal, ang Diyos, sabi nga, nothing hard in the hands of God. Amen? Walang bagay na mahirap sa kamay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising pa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Narito na po ating mga kapatid. Pakinggan po natin ating beloved brother Romeo Katiliar sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Beng Joaquino. Amen. At beloved children's choir, please prepare. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdakila, paparangal, nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. At dobling paggalang po sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga turot aral na ating minamahal at kagalang-galang na mahal na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ako rin po ay bumabati sa ating sa beloved Almeda family. Hallelujah, praise the Lord. At sa ating beloved preachers, workers, at sa beloved brethren, visitors. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng mapagpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord, sa ginintuang pagpapala na maipahayag ang kadakilaan, kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah,
mga minamahal, alam niyo nung ako po ay hindi pa po nakakilala sa ating sa ministeryong ito, mga minamahal, nandyan po mga minamahal ay punong-puno ng karamdaman, hallelujah, halipin ng mga bisyo, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, mga problema, mga minamahal, na nandyan po mga minamahal, pati mga karamdaman na mga minamahal ay nandyan po na walang kagalingan, hallelujah, praise the Lord, na lagi po akong nasa ospital, mga minamahal, almost monthly, mga minamahal, nandyan po ako sa ospital na yan, mga minamahal. Ngunit wala akong nasumpungang kagalingan, hallelujah, praise the Lord. At mga minamahal, maisa-isa ko lang, mga minamahal, mga karamdaman, mga minamahal, siya po nagpahirap sa akin, hallelujah, praise the Lord. Na nandyan po, mga minamahal, yung back pain, mga minamahal, kay tagal kong inindayan, mga minamahal, since ako po ay fourth year high school, mga minamahal, hallelujah, hanggang ako ay hindi pa nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yan po ay pag sumusumpong yan, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, hindi po ako makalakad, mga minamahal, totally hindi ako makatayo, hallelujah, hallelujah, ultimong mahiyakbang aking mga paa, hirap na hirap po ako, mga minamahal, binubuhat na lang po ako ng aking beloved kapatid, hallelujah, praise the Lord, noong high school pa ako, mga minamahal, hallelujah. At nandyan din po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po rin po ang ulcer, mga minamahal, na kay tagal din po na nag-take po ako ng mga medisina, mga minamahal, na patuloy na gumagastos, hallelujah, praise the Lord, na nung wala pa ako sa congregation na ito, mga minamahal, hallelujah, na hallelujah, praise the Lord, ay hallelujah, na nandyan po, mga minamahalan, na may butas na po ang aking bituka, hallelujah, na sorry po sa nagbre-breaking, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po, na dumi na po ako ng mga dugo, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, kung ano-ano na po ang aking iniinom na mga gamot, hallelujah, niriresita sa akin, hallelujah, praise the Lord, subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na isang araw ako ay napaunlakan ng aking beloved wife sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng aking buhay. Ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yan po, mga minamahal, na ating nabanggit na karamdaman, problema, mga minamahal, ay nilutas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Tuluyan po akong pinagaling, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa aking beloved tatay, mga minamahal, hallelujah, na may karamdaman, hallelujah, na bedridden po, mga minamahal, hindi po siya makatayo, mga minamahal, hallelujah, sa kanyang karamdaman na diabetes, mga minamahal, sapagkat mataas na po ang kanyang sugar, mga minamahal. Sabi ng doktor diyan sa dako ng dakuban, mga minamahal, hallelujah, komplikasyon na po ang kanyang sakit, hallelujah, praise the Lord. Kaya pag umiinom siya ng gamot, hallelujah, sumasakit po yung tiyan niya, hallelujah, hallelujah, paging sa kanyang creatinine, mga minamahal, ay sira na rin po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Kaya nung hallelujah, hinayuan ko po ang aking beloved tatay, hallelujah, praise the Lord, na ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade ay nagpapagaling, naglulutas ng problema, hallelujah, praise the Lord. Kaya nung binasahan ko po siya ng verse, mga minamahal, hallelujah, nandyan po ang kanyang pag-iyak, hallelujah, praise the Lord, na nakikinig po siya, mga minamahal, hallelujah, hanggang dumating yung linggo, mga minamahal, na inayanyahan ko po ang aking beloved na ama, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na dumalo sa ating gawain, hallelujah, praise the Lord. Kaya nung isinakay po namin sa tricycle, mga minamahal, hirap po siyang makasakay, hallelujah, praise the Lord, dahil po nga hindi po siya makalakad, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hindi po siya makatayo, sobrang payat na po siya, mga minamahal. Gawa nung kanyang diabetes, mga minamahal, ay mataas na po, mga minamahal. Going to 400 na po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit, nung nakakilala siya sa ating mahal na Panginoon, hallelujah. At pagdako namin sa pastoral, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ay nandyan po, nakita ko ang kagalakan. Pinadama ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang kanyang presensya sa aking beloved ama, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan po, mga minamahal, iuupo lang po namin siya na may sulim na po that time, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan po, mga minamahal, nakita ko ang aking ama na umiyak. Hallelujah, praise the Lord. Na pinadama ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang kanyang presensya. Hallelujah. Na hanggang matapos po ang gawain. Hallelujah, praise the Lord. Siya po ay tumanggap sa bautismo
sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo, ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay instant po pinalagad ang aking Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na dati-rati, mga minamahal, ay nandyan po ang doktor, laging gumagastos, monthly, gumagastos, araw-araw, mga minamahal, sa gamot na yan. Subalit, ang mahal na Panginoon ay napakabuti, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Wala kang gagastusin. Hallelujah, praise the Lord. Magsumamo lang, magpuri, manampalataya sa Kanya. Hallelujah, praise the Lord. Kaya, may share ko lang din po, mga minamahal, nung kami po ay aking beloved son. Hallelujah, praise the Lord. Nung kami dumako ng bayang-bang, mga minamahal, na nandyan po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, na kami po ay, hallelujah, na disgrasya po, mga minamahal, na nabangga po ng e-bike. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at salamat sa ating ginagalang na mahal na pastor sa kanyang panalangin. Hallelujah, praise the Lord. Sa kanyang turo, mga minamahal, sa oras ng kagipitan. Hallelujah, praise the Lord. Banggitin mo lang, hallelujah, praise the Lord. Ay yan po ay makapangyari. Hallelujah, praise the Lord. That's right, amen. Kaya nung time na yan, mga minamahal, nung kami po ay blind spot kasi yun, mga minamahal, hindi ko talaga nakita, mga minamahal. Nakasakay po yung aking beloved son sa likod ko, sa back ride ko. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, hallelujah. Na nandyan po na may lumabas bigla na e-bike, mga minamahal, na isang hipo, mga minamahal, na natamaan po yung paa ng aking beloved son, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa turo ng ating mahal na pastor, na sambitin mo lang ang hallelujah, praise the Lord. Nung nasambit ko, mga minamahal, hallelujah, ay umiwas bigla ang manubela, mga minamahal, na supposed to be, mga minamahal, na talagang matutumba na kami, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinag-ingatan kami, mga minamahal. Hallelujah, Praise the Lord. Amen. Kaya nung pumunta kami na pina-check up ko po yung aking beloved son, hallelujah, praise the Lord, sa ospital, mga minamahal, hallelujah, na nandun po kami sa dako ng ospital ng Bayambang, mga minamahal, hallelujah. Sabi ng doktor, pinahiga siya kagad ng emergency room, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, at tinutusukan po siya, mga minamahal, ng anti-tetano, hallelujah. So, sabi ko sa kanya, ma'am, kami po ay magpapa-check up lang po, walang itutusok na gamot o hindi kayo magtitik ng gamot. Hallelujah, praise the Lord. Kasi ang aming pananampalataya na sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade, That's right. hallelujah, ay nagpapagaling. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sabi ng doktora, mga minamahal, na nakausap ko, hallelujah, bakit hindi mo ipapatusok ang inyong beloved son? Sabi sa akin, sabi ko sa doktora, beloved doktora, hallelujah, praise the Lord, na hallelujah, na magpapacheck up lang po kami, hallelujah, praise the Lord. Kaya nung sabi niya, i-examine daw po, mga minamahal, sabi ko, uwi na lang po kami, doktora, sabi ko. At yun nga, mga minamahal, nung may pinapirmahan po sa akin na waiver kung sakali na may mangyari, kasi yung sa paa ng aking beloved son, hallelujah, praise the Lord, ay may sugat po, mga minamahal, may gasgas, hallelujah, at namaga po ng kunti, hallelujah, praise the Lord. Kaya yun po, sa madaling salita, mga minamahal, ako po ay nag-sign po, pinirmahan ko po yung waiver na yun, mga minamahal, at kami po ay umuwi. Alam niyo ang ginawa ko, mga minamahal, nagpuri, nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya purihin ka, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa unat panalangin na ating ginagalang na mahal na Pastor Wilstada Almeida. Hallelujah, praise the Lord. Alam mo, mga minamahal, ay nakalakad po ang aking beloved son. Hallelujah, Praise the Lord. Amen. Pinagaling po Hallelujah. ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, purihin ka, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala na pinagkakalob niya sa amin. Hallelujah, hanggang sa maliit, hanggang sa malaki, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalang pinansyal, material, physical, at higit sa lahat, pagpapalang espiritual. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Habang naganda ating beloved children's choir tayo tumayo, umawit po tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God,
march forward. For we are more than conquerors, name. Sons of God, march forward. In the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and he is the way. Hallelujah. I am the song, he is the music. I am the lamb and he is the flame. I am the flower and he is the fragrance. I am the bride who takes his name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To a place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. Coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Panapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ating samahan mga minamahal ang ating mga chikiting sa kanilang papuring iaalay sa ating malapit. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating malapit. Praise the Lord. From the book of 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Whether therefore you eat or drink or whatsoever you do all to the glory of God. Amen. From the book of Philippians chapter 4 verse 19. But God shall supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus. Amen. passion and fire. Now is the time to lift our voices. Shout, for our God will make a way where there seems to be no way. There's nothing He can do. He's the God of the breakthrough. Shout for the victory ahead. We remind our souls again. There's nothing He can do. He's the God of the breakthrough. We're healing.
Lord. Hallelujah. Glory to God. Reaching through the storm, walking on the water, even when we go
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang na buhay. Hallelujah lahat. Magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Gabi po. Mga naman sa ating mga beloved children, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Napakasarap, mga minamahal. Purihin, mga minamahal ang ating dakilang Diyos sa buhay. Mga minamahal, sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal. Turuan mo mga bata, mga minamahal. Hallelujah. Ng mga mabuting bagay, mga minamahal, mga gawa, mga minamahal. Hallelujah. Upang sila magkaroon, mga minamahal, ng takot sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Upang sa kanilang pagtanda, mga minamahal. Hallelujah. Kailanman, mga minamahal, hindi nila ito hihiwalayan. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po labang, hallelujah, doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal, hallelujah, sa mga turo at pangaral, mga minamahal, hallelujah, sa pag-alala, mga minamahal, sa ating kagalang-galang mga pastor, Bueno Rosada Almeida, mga minamahal, hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, hallelujah, maging din po, mga minamahal, hallelujah, sa mga Almeida family, mga minamahal, sa ating mga live discuss viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa kapag elder, mga minamahal, hallelujah, maging din po sa nangasiwa, mga minamahal, sa lugar na ito, mga minamahal, hallelujah, sa mapagpalang tanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, hallelujah, palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos lahat, magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Manatili po tayo, mga minamahal, sa hallelujah, pag-concentrate, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga minamahal na mga buhay na po totoo, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dito po lumalago ang ating pananampalataya, mga minamahal, ating pumbuksan muli, mga minamahal, hallelujah, ang pagkikinig ng mga buhay na po totoo, akin na pong tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved sister Bing Wakino, mga minamahal, hallelujah. Pagkatapos po, mga minamahal, hallelujah, ng ating mga kapatid, maganda po ang mga awit, mga minamahal, na napabilang po sa youth and single choir. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise At the Lord. Hallelujah. Dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang beloved children, sa ating minamahal na manggagawa, sa ating minamahal na elders, sa inyo mga minamahal na kapatiran, isang magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niyang paghawak niya sa akin bilang mga awit niya. Bagamat hindi karapat-dapat, subalit andyan pa rin ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy niya akong pinapanghawakan hanggang sa mga oras na ito. Ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapagaling niya sa aking minamahal na anak, dahil noong nakaraang buwan po, mga minamahal, ay nagkaroon siya ng bukol sa kanyang palad at ito'y tinusok po niya ng karayom na siyang naging dahilan po, mga minamahal, ng pagkamaga sa kanyang buong braso at yung kanyang buong palad, mga minamahal, ay naging violet. At kaya sabi ko sa aking mahal kong anak na ang katapat lang niyan, anak, lumuhod ka sa mahal na Panginoon at magsisi ka sa lahat ng mga pagkukulang mo sa Kanya, dahil alam ko na marami kang pagkukulang sa Kanya, alam niya, at alam ko rin na ang kalooban niya makapanumbalik ka sa paglilingkod niya paglilingkod sa Kanya. At nung nagmamatigas po, mga minamahal, lang siya, yung hindi lang siya kumikibo. Tapos sabi niya, ma, mo ako, ipa-check up mo ako. Ngayon, ayoko rin naman na magtampo siya sa akin na sabihin niya na pinabayaan ko siya, kaya hindi naman yung pananampalataya ko at pananampalataya niya hindi parihas, kaya dinala din mga minamahal sa doktor, pina-check up po namin at binigyan ito ng resita at uminom din siya, mga minamahal, pero hindi tumalab. Tapos nung ilang araw, ganun pa rin po yung kanyang pakiramdam. So, dinala na namin ulit sa doktor para ipa-check up ulit siya at iniba na naman po yung resita. At hindi na naman po tumalab, mga minamahal. Kaya sabi ko, anak, ang katapat lang talaga niyan. Manumbalik ka sa mahal na Panginoon. At dumalo ka sa gawain niya. Dahil alam ko, paalaala lang sa iyo yan. Dahil ang panalangin ko talaga para sa iyo ay yung manumbalik ka sa mahal na Panginoon. Marapatin niyang
magamit ka muli sa iyo, sa kanyang banal na ubasan. Kaya magsisi ka sa mahal na Panginoon at subukan mong dumalo sa ating banal na gawain. At nung pangalawa nga po, hindi nga po tumalab. Tapos nung ano na naman, pina-check up na namin kasi nag-aalala din po ako minamahal dahil yung tatay nung isang eskwela ko noon, na maalala ko po, isang linggo lang siyang, bali natusok po ito ng pako, isang linggo lang siyang nilagnat, ay binawian na siya ng buhay. At nung ano nga po mga minamahal, nilagnat din po siya, 38 ang ano niya, ang taas ng lagnat niya. Kaya nung pinaano ko ulit siya, pina-check up ko po namin siya ulit. At nung inanuan na naman ng bagong resita. Sabi ko, anak, talaga, ang kalooban ng mahal na Panginoon, manumbalik ka talaga. Sabi ko, alam ko, dahilan lang yan para manumbalik ka sa Kanya. Tapos nung tamang-tama po, araw ng Miyerkules po yung pina-check up po namin. Tapos sabi ko, anak, dumalo ko sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Kahit hindi mo na inumin yung gamot na yan, gagaling ka. At purihin ang pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung niresita sa kanya na gamot, hindi na niya po ito ininom. Kinabukasan, bali dumalo po siya ng Miyerkules, kinabukasan ng umaga, nawala na po yung pamamaga sa kanyang braso. Kaya talagang ang mahal na Panginoon, ang ating dakilang manggagamot. At lagi ko pong sinasabi sa kanya, magpagamit ka na sa mahal na Panginoon, manumbalik ka na sa Kanya, sabi ko. At patuloy pa rin po akong nananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na isang araw, manunumbalik siya at magagamit muli siya sa banal niyang gawain. At ako rin po ay nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kailan lang po nung nakaraang Tuesday po ata yung mga minamahal. Bali nadapa po ako mga minamahal. Bali di po ako kaagad nakatayo. Akala ko mga minamahal yung aking tuhod na durog na. Subalit, purihin ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat pinapahintulutan po niya na ako'y madapa. Subalit, andyan pa rin ang pag-iingat niya sa akin. Hindi niya hayaan na mapilay ako o madurog man yung aking tuhod. At kaya lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpuprovide niya sa pang-araw-araw naming pangangailangan na kailanman hindi siya nagkulang sa amin. At maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil bago po ako makakilala dito sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, nagkaroon po ako ng tonsillitis, mga minamahal, na pag nakakakain po ako ng malamig o kaya matatamis sa pagkain, sinusumpong po ito. Subalit, nung ako ay nakakilala na sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, bagamat nakakakain man ako ng mga matatamis kasi paborito ko po talaga mga minamahal yung mga matatamis na pagkain, hindi na po ito sinusumpong. Kaya lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal ko. Kaya lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. God bless you po. Ating beloved sister Bing wakilong mga minamahal sa pagpapalang yan, mga minamahal, tunay mga minamahal. Hallelujah, napagkabuti ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil ang tunay na Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, sinasaway ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, dahil sa lahat ng mga pagkukulang, mga minamahal, hallelujah, subalit, mga minamahal, kapag ito, mga minamahal, naintindihan, mga minamahal, hallelujah, ito rin, mga minamahal, hallelujah, ay pagpapala sa bawat isa sa atin, mga minamahal, hallelujah, para po, mga minamahal, sa ating mga live viewers, mga minamahal, hindi po pinagbabawal, mga minamahal, magpa-check up, mga minamahal, hindi po pinagbabawal, hallelujah, ang gamot, mga minamahal, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah, dahil po mga minamahal, ang turo, mga minamahal, ng aming kagalang-galang mga pastor, Wer Sada Almeida, mga minamahal, hallelujah, kung magkaroon ka lamang ng singlaki ng butil ng mustasa, hallelujah, at ipapatong mo ang iyong kamay sa may sakit, at ang sakit ay gagaling. Pagampunan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, lahat magsabi, praise the Lord!
Purin po, minamahal ang ating dakilang Diyos, minamahal tayo po tumayo, minamahal, hallelujah, habang pumaparito po, minamahal, hallelujah, ang ating mga awit, minamahal upang awitan, minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Someday good is going to happen. Someday good is sing this song. We're together again, hallelujah, in praising the Lord. Magsama-sama tayo, yes, amen, hallelujah, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He. The Lord so praise throughout eternity. The great I am the way that you have not restored. Let's talk about Jesus more and more. Amen, praise the Lord. Purin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Paminawa, pagkatapos po maminamal ng ating mga wait, maminamal, maganda po ang susunod na papasalamat sa ating beloved brother, Domingo Octit. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved youth and singles choir. Amen, praise the Lord.
Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Don't let our praise be empty space. Come abide in this place. Every heart you are transforming. Come and move. Have your glory. Darkness trembles, mountains crumble. When you draw near to us, you draw near to us. Strongholds breaking, destinies changing. When you draw near to us, you draw near to us. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Puri kami pinakamalapit. Hallelujah. Don't let our praise be empty space. In this place, every heart you are transforming. Have your glory. Darkness trembles, mountains crumble. When you draw near to us, you draw near to us. Strongholds breaking, destinies changing. When you draw near to us, you draw near to us. Darkness trembles, mountains crumble. When you draw near to us, you draw near to us. Strongholds breaking, destinies changing. When you draw near to Hallelujah, us, hallelujah, hallelujah. you draw near to us. Sama-sama natin kami namalawitan ang ating dakilang Diyos. Kami namahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Every life can be restored when you fill the room. God fill the room. Angels are at every corner when you fill the room. God fill the room. Everything that's dead comes alive when you fill the room. God fill the room. Chains will break and demons will run when you fill the room. God fill the rooms, and every life can be restored when you fill the room. God fill the room. Angels are at every corner when you fill the room.
You don't need to us. Strongholds breaking, destinies changing. You don't need to us. You don't need to us. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin kayong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. You don't need to us. You don't need to us. Strongholds breaking, destinies changing. When you don't need to us, you don't need to us. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin ang ating dakilan. Hallelujah, hallelujah. Kapusin po, minamahal. Hallelujah sa ating mga minamahal. Hallelujah. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Napakasarap mga minamahal. Hallelujah. Awitan, purihin mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal. Hallelujah. Muli, mga minamahal. Hallelujah, tayo muli magpatuloy, mga minamahal. Hallelujah, sa pag-inig ng mga buhay na patotoo, mga minamahal. Hallelujah, kung nakahanda na po, mga minamahal, sa ating beloved brother Domingo Octit, mga minamahal. Akin na po tinatawagan, mga pinagkakaloob, mga minamahal. Pagkatapos po, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Hallelujah, maganda po ang susunod na papasalamat sa ating beloved sister, Christine Bigaong. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpaluwalhati at paparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na pagalang-galang na Pastor Billy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, workers, beloved preacher and visitors. Pinagpupuri at papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, nung kayo po hindi po nakakilala sa gawain ito, nandiyan po na magulo po ang aming pamumuhay. Ako po isang mangiinom, mga minamahal. Alam niyo po minamahal, sa hindi po sa pangmamataas, ako po may negosyo po noon dati, mga minamahal. Alam niyo po, nung kalakasan po ng aking negosyo na aking negosyo po yung gumagawa ng paso na goma. Alam niyo po minamahal, nung nagkanak po kami ng aking mahal na asawa na aking panganay, binigyan po kami ng pagsubok na ang aking pangalan po ay nagkasakit ng typhoid fever, minamahal. Yung hindi po bumababa ang kanyang init sa kanyang katawan, mga minamahal. Yan po itinakbo namin dyan po sa ospital sa Bulingit, minamahal. Alam niyo po minamahal, ang sabi ng doktor, 50-50 ang kanyang buhay kasi po ang lagnat niya, ang init niya ay 40-41 po, minamahal. Naglalagasan po ang kanyang buhok at naglalaglagan po ang kanyang kuto. Ano niyo po minamahal, ang sabi ko po sa mga doktor, gawin niyo pong lahat ang makakaya niyo. Hindi po ako nakukulang, sabi kong ganun. Alam niyo po, ang minsan po na tumawag ang aking bayaw dahil siya po ang unang nakakilala sa gawain nito. Siya po pumunta dito sa aming bahay. Ang sabi niya sa akin,
Praise the Lord. Sabi Hallelujah. po sa akin, sabi niya sa akin, Kuya, bumalo ko sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Doon po sa San Carlos, minamahal. Alam niyo po, nung kinausap niyo po sa akin, kinausap niyo po ako, ang sabi ko, pari-pareho lang yan kako. Kasi po ako'y katoliko po, minamahal. Ang sabi, ang aking bayaw wala po siyang nagawa dahil sa po'y nahiya. Umuwi po sa Maynila. At ako po'y nagpamalaki sa kanya na hindi ko pagpapalit ang kinagisnang kong reliyon kako sa kanya. Kaya mga minamahal, hanggang naubos ang aking kapital sa negosyo, yan na po, umulit na naman po ang kanyang sakit. Minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Alam po, minamahal, bumalik na naman po siya sa Pangasinan. At sinabihan ako na kahit anong lakas na negosyo mo, ang pera mo maubos sa doktor, sabi ko ganun. Kaya ang aking asawa sinabi sa akin, paunlakan natin ang gusto niya, sabi ko ganun. At kami pumunta po dyan sa Barangay Bonifacio po, dahil dyan po ang gawain. Alam niyo po mga minamahal, taong 1996, kaya po nagpabautismo sa tubig sa pangalan natin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, yung karamdaman ng aking anak na yan, dyan pinagaling, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Bagamat ako po'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan natin, pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po'y dumadalo. Alam niyo po minamahal, bagamat ako'y dumadalo, ng linggo minamahal, andyan po, pag uwi namin sa bahay, dyan po na naman, niyayaya po ako ng mga barkada, inuman, mga minamahal. Yan po minamahal, isang araw sa tagal na hindi ko maalis-alis ang aking bisyo, minamahal. Isang araw, minamahal, ako po'y pinaalala ng ating pinakamahal na punong Jesus. Madaling araw po, minamahal, ako po'y binigyan ng karamdaman na hindi ako makahinga, sumigip ang aking dibdib na parang aking puso'y tinusok-tusok, mga minamahal. Parang ito po niya ata aking katapusan kako sa mga mahal na asawa. Alam niyo po mga mahal, pinunta po ako sa doktor dyan po sa Elguera, minamahal. Ang sabi ng doktor, ako po i-confine dahil may sakit po ako sa puso. Diyan ko po lang nalaman na ako po may sakit sa puso, mga minamahal. Ang sabi ko sa aking mga anak at asawa, ayaw kong magpa-confine. Kasi wala akong financial na malaki ka ako. Ang gusto ko lang hilingin sa inyo, dalhin niyo ako sa pastoral at ako'y mag-aalay ng ayuno. Alam po mga mahal, ako pinag-aalay ng ayuno 3 araw. Sa 3 araw na po yan, mga mahal, ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Ayan po, hanggang sa aking mga bisyo yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Alam mo mga minamahal, at ako po'y wala na po akong negosyo, minamahal. Ako po'y nag-labor sa isang tao, mga minamahal. Ang sabi sa akin, ibibilang kita ng motor, sabi gano'n, at hulug-hulugan mo sa akin, sabi gano'n ng aking amo. Ang sabi ko naman sa kanya, ayaw ko po ng bagong motor na hulug-hulugan. Ang gusto lang ko po, sikinhan. Kaya binilan po ako ng sikinhan. Yan po ang aming pandadalo dito sa gawain na yan, mga minamahal. Ang sabi sa akin, ayaw mo ng bago. Yan lakas ng kita mo sa isang araw. Ang kinikita ko po sa isang araw, 1,000 kung hindi 1,200. Malinis po yan, mga minamahal, kasi libre po ang pagkain, libre merienda. Sabi ko sa aking amo, ayaw ko ng bago ka ako. Pagtatagang ko na lang po ang sikinhan.
kasi kami lang po ang mga pamilya ko pong dumadalo mga minamahal. Isang araw mga minamahal, hindi ko na malayan ako pinagpala ng ating pinakamamahal sa susi ng pagpapala mga minamahal. Alam po minamahal, minsan ang aking anak na bunso, yan po'y nag-contact ng upuan na yung garden seat mga minamahal. At yan po ay may nag-order sa kanya. Ang sabi sa akin, kaya niyo bang gawin ito? Sabi ko sa akin, ang upuan na yan ay gulong po mga minamahal, gulong lahat po ang upuan mga minamahal. Sinabi ko po minamahal, subukan kong gawin ka ako kasi ang ginagawa ko ay guma. Kaya nung nasubukan ko po yung mga minamahal, dyan po ay umunlad mga minamahal hanggang na may nag-order hanggang pinag-deliver namin at ako binigyan ng isang sasakyan na bagong motor na yan po pinag-deliver ko hanggang marating namin ang bulinan na pag-deliver mga minamahal. At yan po pinasasalawatan ko sa ating pinakamamahal na po yung Jesus bagamat isang tao po lang na mga minamahal. Kaya mga minamahal, ang susit, pagpapala mga minahal, yan po kaya hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Puri po ang ating dakilang sa buhay. Gabi po sa ating beloved Brother Domingo Ugtit, mga minamahal, hallelujah sa pagpapalang yan, mga minamahal, tunay, mga minamahal, makapangyarihan ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen! Lahat magsabi, praise the Lord! Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, hindi basta-basta ang karamdaman, sakit sa puso, mga minamahal. Sabalit nung sila nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa unang dalangin ng ating ginagalang mga Pastor Ruel Estrada Almeida, mga minamahal, hallelujah, natutunan, mga minamahal, kung paano lumapit sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, sila nag-ayuno ng 3 days, mga minamahal. Pagkatapos po nila mag-ayuno, mga minamahal, yung karamdaman nila sa puso, tuluyan pinagaling ng ating dakilang Diyos. Hanggang sa ngayon, mga minamahal, taon na ang binilang, mga minamahal, yung karamdaman, mga minamahal, tuluyan na ring nawala. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, magiging po, mga minamahal, sa pagpapala, mga minamahal. Hallelujah, sila nakakadalo ng 3 times a week, mga minamahal. Hallelujah, salamat po sa mga minamahal sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, mula po sa pagpapala, physical, material, financial, lahat, mga minamahal, lalong higit pagpapalang espiritual. Purin po minamahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo muli magpatuloy, mga minamahal, sa pagpakinig ng mga buhay na patotoo, mga minamahal. Hallelujah, marin sila na po ang muli nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating araw na ito, mga minamahal. Ang kinapong tinatawagan, pinagkakaloob, mga minamahal, sa ating beloved sister, Christian Bigawang, mga minamahal. Pagkatapos po, mga minamahal, maganda na po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal, napabilang po sa ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Unat pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. At Praise the Lord. nagpapabutin po ko Hallelujah. ng dobleng pagaling sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida and the beloved assistant Pastor Lina C. Almeida at maging po sa beloved Almeida family, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa mga beloved elders, sa beloved kapatiran, baguhan man po datihan, at maging po sa mga live webcast viewers, magandang hapon na po sa ating lahat. Una ko pong sariwain na ihayag sa inyo sa hapon pong ito ang ginawa pong himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa iyong obang lingkod, dahil dati-rati po mga minamahal, nariyan po na may taglay po akong karamdaman, skin allergy po mga minamahal, mula ulo hanggang paa ko po. Nariyan po na pinahirapan po ng karamdaman pong yan, nariyan po na dinala po ako sa mga doktor, albularyo, ngunit wala pong kagalingan yung obang lingkod. At na rin po mga minamahal na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil naabot din po yung obang lingkod ng panalangin ng ating beloved parents in the Lord at
dalo po ako sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa San Carlos Outreach. At nariyan po na nung ako po'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nariyan po na yung karamdaman ko pong hindi mapagaling ng doktor at albularyo, nariyan po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa unang panalangin na ating beloved parents in the Lord. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa riwayan ko rin po mga minamahal yung kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon sa inyong habang lingkod. Dahil nung ako po nag-aaral po sa may dako po ng Cainta Rizal, mga minamahal, pauwi na po ako galing school. Sumakay po ako ng jeep, mga minamahal, na rin po hindi ko po alam na yung jeep na aking sinakyan. Sobrang bilis po pala magpatakbo yung driver ng jeep po na yan. Na rin po na habang nakasakay ako, mga minamahal, kahit mabilis yung takbo niya, mga minamahal, hindi ko po pinapansin dahil uso po doon or madalas po sa mga jeep doon ay tunay nga po sobrang bilis po talaga nila magpatakbo. Na rin po na, ngunit nung doon na sa may part po na double highway na pababa po, mga minamahal, dahil mabundok po na part po yung dako po ng Rizal, mga minamahal, titignan ko po yung driver dahil dapat po magme-minor po dahil talagang bumubulusok na po kami that time, mga minamahal. At tinignan ko po yung paanong driver, mga minamahal. Inaapakan po niya yung brake, ngunit wala pong nangyayari sa amin na pagbagal, ni hintuman lang, mga minamahal. At naisip ko na po na wala pong brake yung jeep na aming sinasakyan. Nariyan po na bilang isang tao, mga minamahal, kinabahan po yung abang lingkod, ngunit nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinaisip po niya yung pangangaral ng ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagipitan tayo, isigaw po natin, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, in Jesus' name. That time po, mga minamahal, yung mga katagapong yun ang sinasambit na yung abang lingkod at nakapikit na po ako, mga minamahal, pinagpasamalapayan ko na po yung sarili ko that time, mga minamahal. At na rin po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil habang nakapikit po yung abang lingkod, naramdaman ko po unti-unti pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan hanggang sa ito po huminto na po. Iniligtas na po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at wala pong nasaktan sa amin, nabukulan man po. At nakauwi po ako ng malulhatit maayos sa aming tahanan that time, mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kung dati-rati po, mga minamahal, napakagulo po ng aming buhay dahil sa bisyo po ng aking beloved father, hindi po sa pagbababa sa Kanya. Ngunit nais ko lamang pong sariwayan ng kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na rin po na every holiday po, wala po siya sa aming tahanan, na rin po siya sa piling ng mga barkada po niya, nagiinom po sila ng alak, mga minamahal. Na rin po na pag-uwi po niya, tunay po nagtatalo po sila ng aking beloved mother. Wala pong katahimikan yung aming pamilya that time. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil siya rin po ay naabot po ng panalangin na ating beloved parents in the Lord. At siya po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tinanggal po yung pag-iinom po niya ng alak at binigyan po kami ng matiwasay, peaceful na pamilya. Nagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Maging po sa karamdaman na dumapo po sa aking beloved mother sa magkabila po niyang breast, mga minamahal, nagkaroon po siya ng bukol. At nung siya po pina-check up, dahil nga po may lumalabas na po diyang mga likido, naroon po na ang findings po ng doktor for operation po, mga minamahal. At nung in-schedule po siya na for operation, mga minamahal, before that, chinek up po siya 1 week before po nung scheduled operation niya, na rin po na in-undergo po siya ng test. At na rin po na nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tunay nga po siyang Diyos na hindi bumibigo dahil habang na rin po na naghihintay po kami ng schedule, na rin po na wala po kaming ibang ginawa kundi nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At na rin po na ang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ay talagang himala po dahil po nung lumabas po yung result, na rin po na hindi na po kailangang operahan na aking beloved mother, tinunaw na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus yung bukol sa magkabila po niyang breast. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil tunay nga po sa pang-araw-araw na yung pangangailangan, tunay nga po dakila at sariwa ang mga pagpapala na ating pinakamamahal na Panginoon sa pang-araw-araw at sa
kahabagan din po niya sa iyong obang lingkod na magamit bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya't ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati, pagdidakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilan Diyos. God bless you po sa ating beloved Sister Christian Bigaw. Maminamahal sa pagpapalang mo ng tunay. Maminamahal ang ating Diyos na buhay. Maminamahal pinaglilingkuran sa ministeryo ito. Maminamahal hindi nagbabago. Maminamahal noon, ngayon at magpakailan-kailan pa man. Mga minamahal ang ating mga kapatid. Maminamahal may mga karamdaman. Maminamahal hallelujah sa balit. Maminamahal sa patuloy niyang pagdalo. Maminamahal pagsusumamo. Maminamahal bilang tao. Maminamahal hallelujah nagsisisi. Maminamahal yung kanyang karamdaman. Pinapagaling ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Puri ng ating dakilang Diyos. Para po sa ating mga live viewers, mga minamahal. Hallelujah. Ang turo namin kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida sa oras ng kagipitan. Mga minamahal, banggitin mo po yung hallelujah. Praise the Lord. Mga nakasad po yan sa Biblia. Mga minamahal. Hallelujah. Hindi basta-basta mga minamahal salita. Mga minamahal, dahil sabi sa banal na kasulatan, yung hallelujah, kapag binanggit mo yung hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal. Hallelujah. Kaligtasan at kaluwalhatian at kapangyarihan ay nauukol sa ating Diyos. Mga minamahal, ganyan po mga minamahal. Hallelujah. Dahil ang totoo mga minamahal. Hallelujah. Pastor, mga minamahal na nanalangin araw at gabi. Mga minamahal. Hallelujah. Lahat ng mga bagay mga minamahal ay tinuro mga minamahal upang mga minamahal ang tunay na Kristiyano mga minamahal. Hallelujah. Ay matuto mga minamahal kung paano tumawag sa ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal po rin po. Mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Maraming sila muli nagpasalamat. Mga minamahal sa araw na ito. Mga minamahal kayang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Mga minamahal habang naganda po. Mga minamahal ang mga awit. Mga minamahal tayo po may tumayo. Mga minamahal upang awitan. Mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Okay, sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo kami ay aawit ng papuri at pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang babantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila di maparusahan. Yes, amen. Doon sa malaking hukuman. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila di maparusahan. Yes, man. Doon sa malaking hukuman. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ the Lord. Amen. Praise the Lord. Purin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Palapakan muna natin. Maminawala ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
been deceived by the devil too long. We're gonna tear that devil's kingdom down. What he said was his church has been ours all along. Today we're gonna tear that devil's kingdom down. We're going up to the high places. We're going up to the high places. We're going up to the high places to tear the devil's kingdom down. Going up to the high place. We're going up. We're going up to the high places to tear the devil's kingdom down. Listen, we've got to be strong. We've got to be bold. We're gonna reclaim everything the devil is
the church today. The church today is engaged in spiritual warfare. And the battle goes on between the kingdom of darkness and the army of God. And there is no demilitarized zone. You're either in the devil's side or you're in the Lord's side. Now we know that the Lord Jesus Christ has won the ultimate victory at the Calvary. We know that, don't we? But our mission is to enforce and maintain all that Jesus has purchased for us at the Calvary. There's a lot of things that the devil has stolen away from the church. Health, prosperity, peace in our homes and our communities, righteousness and our government. These are things the devil has stolen. But at the army of God, we're taking it back, amen? Are you with me? Are you with me today? Are you with me right now? So let's go up to the highest place and tear that devil down in Jesus' name. Going up to the high places, going up to the high places, going up to the high places to tear the devil's kingdom down. Going up to the high places, going up to the high places, going up to the high places to tear the devil's kingdom down. We've been deceived by the devil too long. What he said, what he said is ours all along. Come on, church. Going up to the high place. We're going up. We're going up to tear the devil's kingdom down. We're gonna pull down the altar. We're gonna tear down the wall. We're gonna raise up the banner of righteousness and declare that He's the Lord of all. Going up to the high places, going up to the high places, going up to the high places to tear the devil's kingdom down. We're gonna tear the devil's kingdom down. We're gonna tear the devil's kingdom down. Whose report will you believe? Tell me, whose report will you believe? Whose report will you believe? Tell me, whose report will you believe? Oh, his report says I am healed. His report says I am healed. His report says I am free. His report says victory. Whose report will you believe? Tell me, whose report will you believe? Tell me, whose report will you believe? We want to know, will you believe? Oh, his report says I am healed. His report says I am healed. His report says I am free. His report says victory. Are you healed? Are you healed? Are you free? Have you got the victory? Are you healed? Are you healed? Are you free? Have you got the victory? Whose report will you believe? Whose report will you believe? We want to know, whose report will you believe? There'll be whose
report will you believe? Make a joyful noise, all you people. Sing a song to the Lord. Of His goodness and His mercy, of His faithfulness and love. Make a joyful noise, all you people. Sing a song to the Lord. Of His goodness and His mercy, of His faithfulness and love. Come on and worship the Lord and praise His holy name. Worship the Lord, let's magnify His name. Come on and worship the Lord and praise His holy name. Come on and worship the Lord, let's magnify His name. Make a joyful noise, all you people, sing a song of His goodness, of His faithfulness. Make a joyful noise, sing a song of His goodness, of His faithfulness. Come on and worship the Lord and praise His holy name. Come on and worship the Lord. Let's magnify His name. Come on and worship the Lord and praise His holy name. Come on and worship the Lord. Let's magnify His name. Hallelujah. Confess the Lord God in hallelujah. If you confess the Lord God in hallelujah. If you confess the Lord God in if you confess the Lord God in if you believe in the power of the Holy Ghost, call Him out and tell Him what you want. When that is found to way, call Him out, He'll brighten up your day. Call Him out when darkness comes your way. The Lord is always there. Hallelujah. If you believe of the Holy Ghost, call Him out and tell Him what you want. Delight yourself in the Lord, and He will give you that desire of your heart. Even though sometimes we stumble, even though sometimes we fall, call Him up. Hallelujah, hallelujah. Can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, Jesus. Hallelujah. Can't stop praising His name. I just can't stop praising His name. I just can't stop praising His name. Jesus. His name is Jesus. He's the King of Kings. Jesus. He's the Lord of my heart. Jesus. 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 Hallelujah.
The name above all names is Jesus, King of kings and Lord of lords. Hallelujah. J-E-S-U-S. J-E-S-U-S. King of kings, Lord of lords. Jesus, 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 my healer, my comforter, my friend, my Savior, Redeemer, my King, my Master, Deliverer, my God, Jesus, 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 hallelujah. Can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, Jesus, hallelujah. Can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, Jesus, hallelujah. Can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, Jesus, hallelujah. Can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sama-sama nating dakilan mo na presensya mo, Panginoon. Ang ating dakilan niyo, Panginoon. Ito ang ating kalasasan, Panginoon. Ito ang ating kalasasan, Jesus, hallelujah. Can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, Jesus, hallelujah. Can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, Jesus, hallelujah. Can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, I just can't stop praising His name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Puri ng ating dakilan niyo, Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Napakabuti mo, minamahal ang ating dakilang Diyos, minamahal. Hindi matatawaran ang pag-ibig ng Diyos, minamahal. Walang maitutumbas, minamahal, sa kabagal ng Diyos, minamahal. Ang Diyos ay mabuti, ang Diyos ay totoo, minamahal. Hallelujah, hallelujah. In Christ the Lord will I glory, though I could put myself in thy
For I've been blessed beyond measure, and by His strength alone I overcome. Oh, I could stop become successes like diamonds in my head, but the strongest could not equal to the grace by which I stand in Christ. I place my trust bersama nothing and my glory in the power of the sama-sama nating tamin in every victory. Sama-sama let it be said to me, my source of strength. My source is Christ alone. Amen. Praise the Lord. In Christ alone do I glory, for only by His grace I am redeemed. For only His tender mercy could reach Sama-sama nating pasalamatan to my ang ating dakilang Diyos. Now I see no greater honor than just to know Him more, and to count my gains with losses in the glory of my Lord. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said to me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said to me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said to me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. We love you, Lord. Let it be said of me, my source of strength, my source is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every
victory. Let it be said in thee, my source of strength, my source of hope, my source of strength. You're my source of hope. Is Christ alone. We love you so much, Lord. We love you so much, praise God. Praise the Lord. Patuloy natin ang minamahal. Awitan ang ating dakilang Diyos po ang minamahal. Amen. Praise the Lord. Patuloy natin Hallelujah. ang minamahal. In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said in me, my source of strength, my source of hope is Christ the Lord. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said, my source of strength, my source of hope is Christ alone. Thank you so much, Lord. Hallelujah. Sasayang ang lahat ng kapaguran at doon ay di na luluha. Yes, man! Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailapit na mangyari at bago maging uli, kaya siya iyong nagabi at na araw na iyong makapiling. Basta mo at naroon siya, liwanag niya ang siya'y sinuman sa kailanman. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say, gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say, the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Thank you, there is God. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin muna ng malakas ang ating mahal na Panginoon.
Praise the Lord. Glory to Jesus. Amen. Praise the Lord. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Amen. Pagdating mo dito, punong-puno ka ng problema. Pag-uwi mo mamaya, kapag madama mong banal na presensya ng Diyos, gagaan ng lahat masanin ng anak ng Diyos. Amen. Gumagaling ang mga karamdaman. Nagpapagaling po dito sa kapakanan po ng ating pong mga minamahal ng mga bisita, ating beloved viewers. Ang nagpapagaling ng karamdaman, hindi po kami, hindi tao, kundi ang ating mahal na Panginoon. Naglulutos ng problema, hindi kami, kundi ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pasanin ng isang Kristiyano, hindi kami ang gumagawa. Itinuturo lamang namin kung paano ang tamang pagsamba. Sino ang dapat sambay na Diyos? Walang ibang ating mahal na Panginoong Isus. Kapag ginawa ninyo, mga minamalang ginagawa ng mga naunang Kristiyano sa inyo, kung paano kami pinagpala, pagpapalain din kayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Isa po magandang hapon aking muling ipinaabot sa ating pong minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa ating pong Sunday General Service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At pinangunahan po natin pong iginagalang minamahal evangelista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida. Amen. Praise the Lord. We give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. And of course, we cherish and bless and remember the blessed teachings of our beloved pastor, Welde Estrada Almeida, at ganoon po sa ating pong beloved assistant pastor, Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos. Amen? Amen! Praise the Lord. Amen. At tayo mga minamahal dadako sa ating pong sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa araw na ito, ang pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mahandog. Napakahalaga mga minamahal, malaman natin ito sapagkat sabi nga ito ang ating sikreto o susi ng pagpapala. Amen. Kapag ang isang Kristiyano mga minamahal hindi natutong magkaloob ng kanyang kasampung bahagi at mga handog, doon napakabigat ng kanyang buhay, napakabigat na para bang akala natin mga minamahal, napakasaklap ng ating kinakarap from time to time. Pero kapag tayo po mga minamahal natuto sa bagay na ito, dahilan kung bakit tayo narito mga minamahal, because we want to know the truth. Amen. Kaya tayo nandito mga minamahal, ang ilan hindi kumain mula kagabi. Fasting. Amen. Ang ilan mga minamahal talagang mula kanina. Talagang on fire upang kanilang ganapin ang kalooban ng Panginoon. Para malaman natin ang katotohanan mga minamahal, makinig kayo mainam sapagkat sabi nga ang katotohanan ng siyang magpapalaya sa atin. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabi dito sa aklat ng Deuteronomio, ang kabanata 8, talatay 10 hanggang 11, italon sa 17 hanggang 18. Sabi niya, at kakain ka at mabubusog ka at iyong pupurihin ang Panginoon mong Diyos dahil sa mabuting lupain na kanyang ibinigay sa iyo. Mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at ang kanyang mga kahatulan at ang kanyang mga palatuntunan at na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. At baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi, iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng mga kayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan sa kanyang isinumpa sa iyong mga magulang, gaya nga na sa araw na ito. Pumalakpak po tayong lahat mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ito po mga minamahal ay reminder sapagkat kadalasan kapag pinagpala ang Kristiyano, unang-una pa lang habang bago pa talagang mainit ng Kristiyano yan, on fire. Amen. Talagang grabe ang pagtupad. Pero habang tumatagal ang panahon ng kanyang paglilingkod at dahil sa kung ano-anong mga napapakinggang sometimes not within the doctrines and the laws of God, doon unti-unti nagkakaroon tayo mga minamahal ng pagdududa sa pangako ng Diyos.
Sometimes inaangkin na natin. Sabi nga, in Christ alone, ng ating awitin, mga minamahal. Amen? Akala natin, sa atin na lang yung mga tayo ng dahilan kung bakit tayo pinagpala. Nakakalimutan natin na mayroong Diyos na nagbigay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po'y tinawag ng Diyos, for sure, pagpapalain tayo. But, ang sabi niya, wag na wag mong kalimutan ang Diyos na nagbigay sa iyo ng kayamanan na yun. Amen? Kaya kapag tayo po mga minamahal ay naisip na natin, bakit ako naman nagharap nito, ako nagtrabaho nito, masipag ako. Amen? Sabi ng Biblia, mga minamahal, baka isipin mo na dahil sa iyong lakas ng iyong kamay, dahil sa iyong katalinuhan. Amen? Even yung mga business people, mga minamahal, mga businessmen, ang sabi ng talata dito, sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan. Even the skill, the knowledge, kung paano ka magkaroon ng mga halaga na sabi mong iyo ngayon, yan ay galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So wala tayong may pagmalaki sa Diyos, mga minamahal. All we have to do, parating sinasabi natin, mga minamahal, sa ating pong ating nakaraan na preachers meeting, sa pressing on, magpatuloy. Amen. Hindi po pwedeng titigil-tigil ang Kristiyano, hindi pwedeng patras, hindi pwedeng pakaliwa, pakanan. Dapat dire-diretso daw ang mga anak ng Diyos. Gaano man katagal sa bandang gawain, the more na dapat nagpapakainit ang anak ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, sa maring isipin ng tao, hindi mo kasi nalalaman ang aking problema, Brother Joben. Amen? Kaya ko ginagawa ito sapagkat alam kong ito yung tama. Pero sabi ng Aklat ng Kawikaan, ang kabanata ay 16, talata ay 2 hanggang 3. Sabi niyan, ang lahat ng mga lakad ng tao ay malinis sa harap ng kanyang sariling mga mata. Maring yung anong dahilan mo, okay yan. Sa iyo, tingin mo yan. Yan ay tama. Amen? Ngunit, tinitimbang ng Panginoon ang mga diwa. Yung purpose mo. Kung bakit mo mga minamahal, bakit hindi mo binibigay ang para sa mahal na Panginoon. Tinitignan ng Diyos yan, mga minamahal. Amen? Sabi niyan, ngunit, tinitimbang ng Panginoon ang mga diwa. Iukol mo sa Panginoon ang iyong mga gawa at ang iyong mga panukala ay matatatag. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Kung sa oras ito mga minamahal, our reason na masasabi natin mga minamahal na tayo po ay talagang walang-wala talaga eh. Bakit? Hindi naman kinukuha ng mahal na Panginoon ang mga bagay na hindi niya binigay sa atin mga minamahal. Ang sinasabi niya sa bawat binigay sa atin, ang bahagi ng Diyos parati ang sinasabi niya, ibigay mo yan sa ating mahal na Panginoon. Ano ba yung sinasabing bahagi ng ating mahal na Panginoon? Sa Aklat ng Malakias, Kabanata 3, sa kapakanan po ng ating pong mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers. Malakias 3, talata 7 hanggang 10. Sabi niya, mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpagaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit inyong sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Very clear yan. Hindi po ako nagsabi niyan, mga minamahal. Huwag po kayo masaktan. Binasa lang natin ang banal na kasulatan. Amen? Lahat ng gustong malaman ng katotohanan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung gusto mo ng katotohanan, ito ang katotohanan. Amen? Kapag narinig mo at ito'y para bang akala mo taliwas sa iyong paniniwala, still, huwag kang magalit sa katotohanan dahil gusto mong malaman ang katotohanan at gusto mong mapalaya ka sa anumang kinaroroonan mong problema ngayon. Amen? So sabi ng talata, kapag hindi mo daw ibinibigay ang ikasampung bahagi at handog, ikaw, mga minamahal, ay naturin nagkakasala sa harapan ng Panginoon. Brother, hindi naman ako kasama diyan dahil di pa naman ako Kristiyano, baguhan pa lamang ako. Amen? Totoo ba yan?
Basahin natin mga minamahal, Ecclesiastes talatay 5, talatay 19, o Kabanatay 5, talatay 19. Tingnan nyo mga minamahal, bawat tao din naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Hindi niya sinabing bawat Kristiyano, hindi niya sinabing bawat anumang kung anong pananampalataya meron ka ang binigyan ng Diyos ng kayamanan, kundi bawat tao. As long as ikaw ay tao, naglilingkunod ka na noon pa. Amen? Pero yung anumang binigay sa iyo ng mahal na Panginoon, sabi ng Biblia, galing yan lahat sa ating mahal na Panginoon. Dati hindi mo nalalaman, kaya tayo nagkakasala. Pero ngayon, narinig mo na kapatid. Gusto mo makalaya? Sundin mo ang salita ng Diyos. Ibigay mo ang 10 bahagi at handog mo sa mahal na Panginoon. Magkano ba yan, brother? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang 10 bahagi, ito daw yung tithes. 10% of all the blessings that we receive from God. Pag sinabing blessings that we receive from God, financial man yan, bunga ng iyong taniman, yung mga hayupan, or any possession that you have, mga minamahal, lahat ng bagay na dumating sa iyo, bigay man yan ng kaibigan mo, sweldo man yan ng mahal mong nanay, doon sa abroad, ang sabi ng Biblia, lahat yan ibinibigay ng Diyos galing sa ating mahal na Panginoon. So, 10 bahagi, dapat banal yan sa harapan naman ng Panginoon, huwag na huwag mong gagalawin. Sa ating nabasa, talatang 8-9, hindi lang 10 bahagi mag-isa. May kasama siyang tinatawag na handog. Yan ang dahilan kung bakit ang Kristiyano minsan nagtanong sa mga pastor, "Mga pastor, kung ang 10 bahagi namin ay tithes 10%, magkano naman ang ibibigay namin para sa aming handog?" Sabi ng end-time prophet of God, tapatan mo ang iyong 10 bahagi. So kung 10% ang iyong 10 bahagi, magbigay ka ng handog ng another 10%. Doon ipinanganak ang doktrina o pangangaral sa pagbibigay ng 20% giving. Within the standard ng mahal na Panginoon. At nung ginawa yan ng mga Kristiyanong nauna sa inyo, ginawa namin yan mga minamahal. Yan ang dahilan kung bakit dati-rati ang aming karamdaman punong-puno pero pinagaling kami ng Diyos. Ang aming buhay, trabaho wala, pero Diyos ang nagbigay ng aming pagkakakitaan. Dati-rati ang bahay namin kubo, pag umulan, tumutulo, pero ngayon binigyan ng magarang bahay, maayos na bahay. Dati-rati ni bisikleta hindi makabili, pero ngayon sasakyan ng mga bago ibinibigay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung sinunod natin yan mga minamahal, doon natin nabuksan ang sinasabing pintuan o bintana ng kalangitan. Sa talatang 10, basahin natin mga minamahal. Malakias Kabanatay 3, talatay 10. Atin munang palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakikinig, sumigaw ng praise the Lord. Sabi diyan, dalhin nyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Saan dadalhin? Doon daw sa kamalig ng Diyos. Ano ba yung kamalig ng Diyos? Ang kamalig, mga minamahal, ay literally doon iniimbak ang pagkain. Amen? Para sa time na ikaw ay magkaroon ng mga pangangailangan, tagtuyot man yan o taghirap, ang ginagawa lamang ng tao na nagugutom, nang hihina dahil gutom na, pupunta lang doon sa kamalig, kukuha ng pagkain na naimbak doon, pagkatapos makakain, lalakas uli siya. Spiritually, mga minamahal, ang kamalig ng Diyos ay kung saan, pag ikaw ay pumunta dito, may karamdaman ka. Pagdating mo dito, madama mong banal na presensya ng Diyos. Pag uwi mo, mga minamahal, pinagaling ka na ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang kamalig ng Diyos, mga minamahal, lulugo-lugo ka sa dami ng problema. Nung dumating ka dito, nalulupay-pay ka, grabe. Ang ilan gusto na magpagamatay. Pero nung narinig nila ang salita ng Diyos, doon ay pinangal doon sa kamalig ng Diyos. Yung kanyang problema, nilutas ng ating mahal na Panginoon. Yung kanyang karamdaman, yung kanyang magulong buhay, inayos ng mahal na Panginoon. Yun daw ang kamalig ng Diyos. Kapag nandun ka, may pagbabago sa iyong buhay.
Meron tayong mga karamdaman, dumating dito pero pinagaling. Ang ilan di makalakad, umuwi, nakakalakad na. Kitong, cancer. Doon daw ang kamalig ng Diyos. Hindi doon sa kalsada, hindi doon sa sasakyan, na kapag dumating ka doon, ikaw ay bingi o bulag, pagbaba mo, pag-uwi mo, bingi at bulag ka pa rin. Pero dito mga minamahal, ang nababaliw wala sa katinuan, dinadala nila dito, pagkatapos ng mga bautismo mga minamahal, ang isang nababaliw na, pinagagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Anong susi? Pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog. Kapag ano ba yung ikasampung bahagi at handog? Pag sinabing 20%, for example, nakatanggap ka ng 1,000 pesos. Sweldo man yan, bigay man yan sa'yo. Amen? Ang 20% yan, para hindi tayo magkamali, ay multiply natin sa calculator ng ating mga cellphone, times 0.2. Pinakamababa yan. Pero nasa standard naman na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin, for every 1,000 times 0.2, lalabas yan 200. Still, huwag matisod ang mga kapatid. Ang sinabi diyan, 200 kapag 1,000 ang natanggap mo. Pero kung ang natanggap mo ay 100, di times 0.2, 20 pesos, di yun ang ibigay mo kung 100 ang natanggap mo. Kung 10 piso ang napulot mo, times 0.2, di 2 pesos. Amen? Amen? So hindi pinag-uusapan na parating 200, mga minamahal. Ang ilan sabi niya, si Brother Joven, hiningian ako ng 200. Wala akong 200, hindi na ako dadalo. Hindi ganun, mga minamahal. Ang tinuturo natin dito ay pagtatapat, hindi lang 200. Amen? Dahil kapag ikaw ay pinagpala ng 1 million, lahat ng gustong pagpalain ng 1 million, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Hindi po 200 yon. Imumultiply mo pa rin, times 0.2 pa rin. So 1 million times 0.2 ang ibibigay mo sa Diyos bilang kasampung bahagi. Tandog, pinakamababa ay 200,000 pesos. Amen? Malaki naman na masyado yung Brother Joben. Amen? Malaki naman ang pagpapalang naiwan sa iyo. Meron kang 800,000. Amen? Sabi ko nga susi ito eh. The more you give, the more you will be blessed. Kung sa maliit na pagkakatiwalaan ka, sigurado yan. Sa malaki itatas, unti-unti yan ang mahal na Panginoon. Sabi ko sa inyo, dati-dati di kami makabili ng bisikleta. Pero natuto kami magbigay. Lumaki na lumaki ang binibigay ng Diyos. Dati-dati ang sahod ko, mga minamahal, 5,000 pesos nung ako'y nandyan sa Birhen Milagrosa University. Amen? Pero nung natuto kami magtapat, mga sa maliit na halaga na yan, mga minamahal, unti-unting itinaas kami ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang susi, dapat pagtiwalaan mo ang pangako ng Diyos. Amen? Amen. Bakit? Ang sabi niya, mga minamahal, kapag ating nadala ang ating kasampung bahagi tandog sa kamalig ng Diyos, ang sinasabi ng Biblia dito, mga minamahal, dalhin nyo ang buhay kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin nyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Grabe! Amen! Diyos mismo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, magbibigay daw ng pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Kung ating dadalhin, take note dadalhin ang ating kasampung bahagi at handog sa kamalig ng Diyos. Kaya kinakailangan dumadalo ang anak ng Diyos. Sometimes nakakarating kasampung bahagi at handog, hindi nakakarating ang Kristiyano, hindi pwede. Dapat dalhin. Bakit? Pag dito ka, mga minamahal, mas mahalaga sa mahal na Panginoon, yung ikaw na mainit na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan, sapagkat medyo gahulang oras natin pagdating sa linggo, mga minamahal. Amen? Atin na pong hawakan ang ating kasampung bahagi at ang ating pumahandog. Tipanalangin po ng ating pumalang kapatid.
Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Jobs, our beloved elder. Let us pray. O budagila at mapagpala namin Diyos sa maraming sa langit, naming napakabait. Pinakamamahal na Panginoon Jesus, muli sa maghapon, ang aming tao sa puso at marubdob na pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay aming pinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang sama-sama malaya na sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa unang yugto, manalagawaing nilang isan, ang mga patutuo, ang mga papuring awit, lalong-lalo na ang pagpapadama mo sa amin na pagkatamis na presensya. Tunay, malapay, hindi mo kami pinababayaan. Hanggang sa katapatan ng mga anak, patuloy na sumusunod sa pagbibigay ng may katapatan. Muli, aming pag-aralan ng iyong mga salita, ngunit sa unang dalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, kami munang lahat na narito'y nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, magos sa krus ng Kalbaryo, at ipaunawa ang iyong mga salita na aming mapag-uusapan na pag-aralan. Habang aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antok, we bind the power of darkness, demons of doubts and unbelief, because all from us, and with the word of the Lord, in Jesus' name, say amen, hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating malapay na maminamahal. Yung palakpak talaga na talagang tao sa puso. Amen. Amen. Yung palakpak natin mukhang sintonado na. Praise the Lord. May nauna na, may nahuhuli. Amen. At isang mapagpalang hapon. Muli, aking pinapaabot sa lahat ng ating minamahal, iniibig ng mga kapatiran, lalong-lalo na, welcome po sa ating mga beloved visitors. Nandito po tayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And we give double honor and respect to our dearly beloved honorable evangelist, pastor, the end-time prophet of our loving and living God, through their legacy, their prayers, their fasting, at sa kanila talagang mga ginagawa ng mga halimbawa sa atin kaya tayo nagtatagumpay. Atin laging inaalala ang kanilang mahusay at maayos na pagtuturo sa atin. Ngayon sila'y pinapahinga na ng ating mahal na Panginoon, our dearly beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, at ganun din ang ating pagbati na may pagmamahal sa kanilang mabuting mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating pong beloved pastoral workers, elders of the church, minamahal na mga bisita, mga kapatiran, datihan at baguhan, webcast viewers sa YouTube at Facebook, good afternoon na po, maring umaga, madaling araw, gabi po sa inyong kinalalagyan. Manatili lamang kayo dahil napakahalaga ng ating pag-aaralan, pag-usapan sa hapong ito. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, ay muli nating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Sa hapong ito, maminamahal, talagang hindi natin pwedeng pasubalian na bagamat kayo po'y narito lang at ako po ang nakasaksi, nakadalo sa ating pong birthday celebration ng ating dearly beloved pastor, ang beloved minister Wildy James Almeda Jr. doon sa dako ng Marikina Sports Complex o dati nating ginagamit mga around 22 years na yata maminamahal. Yun ang aking narinig. Napakarami pong na-save ng mga Kristiyano doon. Remembering the deeds of his prophet. Pag-alaala sa mga mabuting gawa ng kanyang propeta. Open your Bible in the book of Hebrew, chapter 13, verse 7. At sundan po sa unang Timoteo 5:17 hanggang 18. Kindly, basahin po natin ang mga talata. Praise the Lord. Hebrew, chapter 12, chapter 13,
verse 7. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Hebreo, sa kabanata ay 13, talata po ay 7. Alalahanin ninyo ang nangagkaroon ng pagpupuno sa inyo na siyang nangagsalita sa inyo ng salita ng Diyos. At sa pagdidili-dili ng wakas ng kanilang pamumuhay, ay inyong tularan ang kanilang pananampalataya. Aklat po ng unang Timoteo, sa kabanata ay 5, talata po ay 17 hanggang 18. Ito po ang nakasulat. Ang mga matanda na nagsisipamahalang mabuti ay ariing may karapatan sa ibayong kapurihan, lalong-lalo na ang mga nagpapagal sa salita at sa pagtuturo. Sapagkat sinasabi ng kasulatan, huwag mong lalagyan ng busal ang baka pagka gumigiik, at ang nagpapagal ay karapat-dapat sa kaupahan sa kanya. Amen. Pagpalain po naman ang Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Sinabi rito, remember them which have the rule over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their conversation. At ang sabi maminamahal ng 1 Corinthians chapter 5 verse 7 and 8, sinabi rito maminamahal, sa English, (17 and 18). Sinabi rito sa English, maminamahal, First Timothy. First Corinthians po ang nabubuksan ibang lingkod. Pasensya na po. For the scripture saith, sinabi rito sa 17, let them the elders that rule well be counted worthy of double honor. Sinabi rito maminamahal, especially thee who labor in the word of and doctrine. For the scripture saith, thou shalt not muzzle the ox that treadeth out the corn, and the laborer is worthy of his reward. Ito maminamahal ay mga pangungusap na ngayon maraming katanungan ng mga Kristiyano. Marami tayong naririnig. Ano na ngayon ang mangyayari sa ating iglesia, sa ating gawain? Ano na ngayon ang mangyayari sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Wala ng kanilang pastor. Wala ng kanilang assistant pastor. Maminamahal, considering na binasa natin itong 2 talata na ngayon lang ating binasa, makapag-isip ka pa ba, maminamahal, na ngayon magkakaroon ka ng katanungan, samantalang ang sabi ng banal na kasulatan, alalahanin ninyo ang mga nagpapagal sa inyong mga kaluluwa. Alalahanin ninyo ang kanilang mga ginagawa na hindi sila kumakaliwa, hindi sila kumakanan, hindi sila umaatras sa kanilang pananampalataya. Sila'y sumulong, sila'y nagpatuloy hanggang matapos nila ang takbuhin na ipinatakbo sa kanila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bakit magkaroon tayo ng katanungan ngayon? Hindi ba ang kumplitong halimbawa ay kanila lang inilalahad? Kanila lang nilalakaran? Amen? Kanila lang ginagawa? Amen? Sila wala pong nagtuturo sa kanila. Amen? Amen? Wala pong nagbibigay sa kanila ng halimbawa. Lumakad sila ayon sa katawagan ng Malapanginoon sa kanilang buhay. Pero tingnan niyo naman, maminamahal, ang nagiging bunga, mag-asawa lang nag-start. Ang kanilang mga munting mga anak, maminamahal, at ilan lamang na mga
mga kapatiran diyan sa dako ng Orduha ang nagpasimula sa gawaing ito. Pero ngayon, maminamahal, dito lang sa San Carlos, hindi na tayo magkamayaw. Dito lang sa Pangasinan, halos buong Pangasinan, nariyan na ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Lumago na ng lumago. Dumarami ng dumarami. The fastest going church. Ayon po sa history ng atin pong mundong ginagalawan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. At itong mga salitang ito, maminamahal, na atin ngayong ginugunita, atin muling binabalikan, maminamahal, yung kanilang mga ginagawa at tinuturo sa atin. Bago ka mag-isip, ano nang mangyayari sa iyo? Ano nang mangyayari sa iglesia? Ano nang mangyayari sa atin? Amen. Bago ka mag-isip ng ganyan, nung linggo lamang, maminamahal, nasaksihan ng aking dalawang mata, 10 ng lahat ng mga nakapanood, lahat ng aming mga kasama roon, habang kami maminamahal ay nagkaroon ng gawain, 3 pinaka-principal na ginawa ng Diyos, hallelujah, sa ating gawain. Isang pipi na hindi makapagsalita, maminamahal, hallelujah, pagkatapos ng preaching, pagkatapos, maminamahal, hallelujah, ng pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan, tinawag itong 3, maminamahal. Itong 3 lang dahil pinaka-importante. Alam niyo po, yung pipi nagsalita sa pangalan ni Jesus. Hindi na pa alam ang lingwahe. Dahil how many years? Matanda na siya. Nasa more than 50 years na siya, 50 years old. Pero nagsalita ang pipi. Saan ka nakakita, maminamahal? 2 doon, maminamahal. Yung isa, lumpo, 2 lumpo, 1 lumpo, at may sakit sa puso. Nakita siguro ninyo kung kayo'y nanood. Habang siya maminamahal ini-interview, wala siyang patid sa kalulukso. Lukso siya ng lukso. Talon siya ng talon. Ang sabi niya, may sakit ako sa puso. Lumpo pa ako. Ngayon, pinagaling ako ni Jesus. Pinagaling ako ng Jesus Miracle Crusade. Grabe. After baptism lang. Amen. Ngayon, magtatanong ka. Magtatanong tayo. Ang sabi ng banal na kasulatan, alalahanin mo at parangalan ang nagligtas, ang ginamit ng kaligtasan ng iyong kaluluwa. Parangalan mo, alalahanin mo ang kanilang mga gawa. Huwag kang mag-isip, maminamahal. Huwag tayong mag-isip na papaano na lamang tayo ngayon. Hindi na panahon para mag-isip ngayon. Tumatakbo tayo sa isang takbuhin. Narinig ninyo ang preaching nakarang Miyerkules, nakarang overnight prayer. Hallelujah! Mayroon tayong, hallelujah, target na maabot. Purihin ang mahal na Panginoon. Mayroon tayong target na makamtan sa dulo ng ating paglilingkod ang langit at ang buhay na walang hanggan na ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Pero isang katanungan, maminamahal, ang ating beloved Sister Ted, Sister Annalisa Almeida Smith, na hindi talaga masagot-sagot. 2 row kami. 2 row ang preacher's meeting. More than 1,000 kami, maminamahal. Ang sabi niya, pakibasa muna ang 3:14 ng Philippians. Yung pong aming ating tima. Kindly, pakibasa muna. Dito po sa aklat po ng Pilipos, kabanata po ay 3, talata po ay 14. Nagtutumulin ako sa hangganan sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos na kay Kristo Jesus. Tingnan niyo po, nagtutumulin ako sa English. Kaya sa English, hindi ko na. Sabi niyo, I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Nagtutumulin. Sabi ng ating beloved Sister Ted, Annalisa Almeida Smith, anong prize ito? Tinanong ang kabila, langit. Ang kabila, langit at buhay na walang hanggan. Magsabi na ating beloved Sister Ted, magtatagal tayo. Kayo, tanungin ko kayo, anong gantimpala ang ating tatanggapin sa dulo ng ating paglilingkod na ito? Sa ating mga pagsasakripisyo? Siguro, maaari, isa rin ang sagot ninyo. Alam naman natin,
ng ating purpose pagdating sa dulo, makamtan natin ang langit at ang buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pero hindi yun ang sagot. Ano sa tingin ninyo ang sagot? Ano sa tingin natin ang sagot? Kahit kami doon sa harapan maminamahal, nagtitinginan kami dahil mali pala yung sagot na langit at ang buhay na walang hanggan lang, na nagtutumulin tayo. We press toward the mark for the prize, yung prize na atin pong kakamtin. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Anong po ninyo kung ano yung prize? Sino yung prize? Hindi po langit at buhay na walang hanggan lang. Ang prize po ay ang ating mahal na Panginoong Heso Kristo. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Ano bang tawag sa atin? We are the bride. Ang ating pong bridegroom ay ang ating mahal na Panginoong Heso Kristo. Pagdating ng araw na yan, maminamahal, ikakasal tayo. Amen? Sa ating mahal na Panginoon. Kaya yan ang premium natin. Yun ang premium natin. Makapiling natin ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, hallelujah! Mga pangangaral ng ating dearly beloved and honorable pastor, beloved Mama Dear, maminamahal, hallelujah, na ang sabi ng banal na kasulatan sa Pilipos 3, 7 hanggang 8, at italon sa 17, tulad ng buhay ni Apostol Pablo. Kindly, tulad ng buhay ni Apostol Pablo, ganon din ang gusto ng ating mahal na Panginoon ipatahak sa ating buhay, tulad ng buhay na ginawang halimbawa ng ating dearly beloved pastor at beloved Mama Dear. Basta, kindly, praise Aklat the po Lord. ng Pilipos, sa kabanata po ay 3, talatay 7 hanggang 8, talon sa 17. Ito po ang nakasulat. Gayunman ang mga bagay na sa akin ay pakinabang, ay inari kong kalugihan, alang-alang kay Kristo. Oo nga, at lahat ng mga bagay ay inaari kong kalugihan dahil sa dakilang kagalingan ng pagkakilala kay Kristo Jesus na Panginoon ko. Na alang-alang sa Kanya'y tiniis ko ang kalugihan ng lahat ng mga bagay at inari kong sukal lamang upang tamuhin ko si Kristo. 17, mga kapatid, kayo'y mga kaisang tumulad sa akin at tandaan ninyo ang mga nagsisilakad ng gayon ayon sa halimbawang nakikita ninyo sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Masidhi na pangungusap. Amen. Hindi tayo maliligaw. Ang dami na ngayong naliligaw, maminamahal. Makita natin yung iba, nagwa-wandering na, nabibigla na lang yung ating minamahal, iniibig na mga manggagawa, minamahal ang mga kapatiran, maminamahal sa isang mga gathering, nagugulat na lang tayo, yung mga taong expected mong nakikita, hindi mo nakikita, pero yung unexpected nakikita mo. Amen? Amen? Mukhang nangaligaw na nga. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng ating binasang talata, purihin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ni Apostol Pablo, tumulad kayo sa akin. Tularan natin si Kristo. Ang ating beloved pastor, kanila pong ipinagbilin sa atin, tularan ninyo ang aming pananampalataya. Tularan ninyo ang aming ginagawa. Ano bang ginagawa ng ating dearly beloved parents in the Lord? Purihin ang ating mahal na Panginoon. Napakarami pong ginagawa. Mahabang pagpupuri. Unang-una na. Amen. Kaya yung mga ayaw magpuri, ayaw magsipunta dito sa pastoral, ayaw makiisa. Amen? Amen? Bakit nagtatagumpay ang iglesyang ito? Bakit tayo nagtatagumpay? Dahil sa mahabang puri. Mahabang pagpupuri, mahabang pag-praising the Lord. May praising God. Yung napakahabang pagpupuri na yan, dati-rati dinat na namin. Inumpisahan namin sa 2 oras. Nagiging 3 oras. Naging 4 na oras, ngayon 8 oras na. Anong sabi ng ating dearly beloved pastor? May nagtanong na manggagawa, Mala Pastor, beloved Mama Dear. Nagtanong, ano ba Mala Pastor, bakit napakahaba na? Mga beloved babies. Nagtanong, bakit mahaba na ang ating puri? Sabi ng Mala Pastor, dahil yung iba diyan, kahit nagpupuri, gumagamit ng cellphone, nagsiselfone lang eh. Kahit mahaba ang puri, lalakad-lakad lang kung anong ginagawa. Kahit nagpupuri,
ang isip, ang puso, wala sa pagpupuri. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Totoo po yan. Ang sabi ng ating kagalang-galang na pastor, humawak man lang yan ng 30 minutes, humawak man lang ng 1 oras ng mikropono at nagpupuri, considered na kaagad at mayroon siyang 1 oras. Habang siya naghahantay pa ng kasunod, nandyan pa rin yan. Isusuma natin yan. Malalagpasan at malalagpasan ninyo yung 2 oras, 3 oras, 4 na oras. Kaya ginawa nating 7 hanggang 8 oras ang pagpupuri. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Mahabang panalangin. Mahabang panalangin. Sabi ng Biblia, pray without ceasing. Walang tigil na manalangin. Bago ka haharap sa umaga, pagkagising mo, lumuluhod ka, nagpapasalamat ka sa mahal na Panginoon, andyan pa rin ang iyong kalusugan, kalakasan, ang iyong buhay. Andyan pa rin, amen. Nagpupuri ka na. Maya-maya, bago ka patungo sa iyong trabaho, bago ka papasok, papuntang iyong negosyo, hanap buhay, doon sa bukirin mo, doon sa mga karagatan, nangingisda ka, nagdadrive ka ng mga tricycle, nagdadrive ka ng iyong sasakyan, nagpupurit na nanalangin ka. Yan ang tinuturo ng ating dearly beloved pastor. Yan ang tinuturo, hallelujah, ni Apostol Pablo, nang sabi niya, inari ko ang lahat ng bagay na naging kalugihan para sa akin. Maangkin ko lamang si Kristo. Sino angkinin? Si Kristo. Hindi lang buhay at langit na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Ano, maminamahal? Mahabang pag-aayuno. Yan ang mga ginagawa ng ating dearly beloved pastor. For 2 times na kapag 100 days, more than 100 days, 100 days, several times 40 days, mani-mani na lang yan. Yung absolute, paminamahal, 19 days. Absolute, walang tubig, wala lahat. 19 days. Kaya mo ba yan? Kaya ba natin yan? Ang sabi nga ng mga taong ordinaryo, kahit po sa science, 3 days lang, makasurvive ang tao. Pero proven po at alam natin, kaya tayo nagtatagumpay. Kaya ngayon, bakit ka pa mag-iisip? Bakit ka pa magtatanong? Ano nang mangyari sa kanyang iglesia? Ano nang mangyari sa atin? Walang mangyayari sa atin. Ang mangyayari sa atin kapag tayo magpatuloy, maangkin natin ang pangako, maangkin natin ang langit, maangkin natin ang buhay na walang hanggan, maangkin pa natin si Jesus. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Grabe ang ating dearly beloved Mama Dear. Ang sabi niya, maminamahal, sweetheart, hindi ko kayang matumbasan ang iyong pag-aayuno. Pero gagawin ko. 3 days pa lang para nang binibiyak ang ulo ng ating dearly beloved Mama Dear. Pero grabe naman ang gift na ibinigay sa kanya ng mahal na Panginoon para maging katuwang ng ating dearly beloved pastor. Grabe po ang gift of teaching. Tinuturuan kami, maminamahal. Tinuturuan tayo. Tinuturuan tayo maging masunurin. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Sa lahat ng mga masunurin, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Tinuturuan tayo, maminamahal, na maging matiyagain. Amen. Nagtiyatyaga tayo. Amen. Amen. Tinuturuan tayong magpahalaga ng ating dearly beloved Mama Dear sa lahat, maminamahal, lalo na yung mga kababaihan na talagang pumapangalawa, andyan palagi sa likuran ng mga kalalakihan. Tayo dito, maminamahal, abong akala natin, walang silbi ang mga kababaihan. Ang sabi nga ng awitin, ang pumangalawa sa atin ay ang kababaihan. Tayo po'y sinusuportan. Kita ninyo ating choir, iilan sila, ang dami nila, iilan lang ang mga kalalakihan. Amen? Huwag nating ismulin, pantay-pantay ang tingin ng malapayan sa kalalakihan at kababaihan. It's a matter lamang, maminamahal, na ang kalalakihan talaga, ang talagang tumatayo, hallelujah, nangangaral, hallelujah, pero hindi ipinagbabawal ng ating mahal na Panginoon ang pangangaral kapag ito'y binibigyan ng authority ng ating dearly beloved pastor, ng mga beloved babies. Dahil sa atin, maminamahal, pinakikinggan namin ang lahat ng mga sinasabi ng mga beloved babies ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Kung wala sila, maminamahal, walang magtataguyod sa atin.
paano na lang magkaroon ng topsy-turvy ang ating buhay espiritual. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Always abiding. Sinabi rito, in the ministry. Kung saan tayo tinawag, pag-igihin natin, pagyamanin natin, pahalagahan natin, tutukan natin ng mainam. Amen. Amen. Kung anong katawagan natin. Dahil ito ang nagiging problema kung bakit ka nagkaroon ng katanungan. Gabi ang panlalamig, gabi ang panlulupaypay. Ang iba maminamahal ay talagang sabi na, mapaimpirno, mapalangit. Grabe na. Sayang yung iyong ilang taon na ginugugol. Pagkatapos ngayon, yan na ang katuwiran mo. Amen? Nag-umpisa na tayo. Ipinapatapos ito. Wala namang sinasabi dito, maminamahal, sa Biblia na kapag wala nang mahal na pastor, beloved mama din, titigil na tayo. Saan kayo nakakakita sa Biblia na mayroong sinasabi? Ang sabi ng banal na kasulatan, magpatuloy kayo, magpatuloy tayo. Ipagpapatuloy natin ang ligasya nila, ang tinuro nila. Amen. Amen. Manatili tayo. Ipagpapatuloy, manatili. Dahil yan ang dahilan kung bakit ipinapaalala sa atin. Remembering the deeds, yung mga gawa ng kanyang mga propeta, ng kanyang tao. Hallelujah, upang i-lead tayo. Sa Biblia, pakibasa. Dito sa Book of Hebrew. Chapter 11, verses 4, talon sa 7, talon sa 9, talon sa 10, hanggang 8 hanggang 10. Sige, basa na dahil ako na lang magsabi kung anong mga bersikulo ang inyong babasahin. Medyo mahina ng busis ko. Hebrew chapter 11 verse 4, sundan sa 7, then 8 to 10, 8 to 11, bale 21 to 29, 30, 33 to 34, 35, and 37. Kindly. Dito po sa aklat po ng Hebreo, kabanata ay 11, talata po ay 4, 7, 8, 9, 10. Ito po nakasulat. Sa pananampalataya, si Abel ay naghandog sa Diyos ng lalong mabuting hain kaysa kay Cain. Sa pamamagitan nito'y sinaksihan sa kanyang siya'y matuwid, na nagpapatutuo ang Diyos tungkol sa kanyang mga kaloob. At sa pamamagitan nito, patay na siya ay nagsasalita pa. 7. Sa pananampalataya, si Noe nang paunawaan ng Diyos tungkol sa mga bagay na hindi pa nakikita, dala ng banal na takot, ay naghanda ng isang daong sa ikaliligtas ng kanyang sangbahayan, na sa pamamagitan nito ay hinatulan niya ang sanglibutan at naging tagapagmana ng katuwiran na ayon sa pananampalataya. Sa pananampalataya, si Abraham nang tawagin ay tumalima upang pumaroon sa isang dakong kanyang tatanggaping mana, at siya yumaon na di nalalaman kung saan siya paroroon. Sa pananampalataya, siya'y naging manglalakbay sa lupang pangako, na gaya sa hindi niya sariling lupa, at tumahan sa mga tolda na kasama si Isaac at si Jacob, ng mga tagapagmana ng isang pangako na kasama niya. Sa 10, sapagkat inaasahan niya ang bayang may mga kinasaligan na ang nagtayo at gumawa ay ang Diyos. 11. Sa pananampalataya, si Sarah rin ay tumanggap ng lakas upang ipaglihi ang binhi nang lipas na ang kanyang magulang. Palibhasa'y inari niyang tapat ang nangako. 21 hanggang 29. 21 hanggang 29. Sa pananampalataya, si Jacob nang mamatay na, ay binasbasan niya ang bawat isa sa mga anak ni Jose at sumambang nakatangan sa puno ng kanyang tungkod. Sa pananampalataya, nang malapit nang mamatay si Jose, ay binanggit niya ang pag-alis sa Ehipto ng mga anak ni Israel at nag-utos tungkol sa kanyang mga buto. Sa pananampalataya, nang ipanganak si Moses, ay itinagong 3 buwan ng kanyang mga magulang, sapagkat kanilang nakitang maganda ang bata at hindi sila natakot sa utos ng hari.
Sa pananampalataya, nang lumaki si Moses, ay tumangging siya'y tawaging anak ng anak na babae ni Paraon, na pinili pa ang siya'y tampalasanin na kasama ng bayan ng Diyos, kaysa sa magtamo ng nagsisikupas na kaligayahan sa pagkakasala, na inaring malaking kayamanan ang kadustaan ni Kristo, kaysa sa mga kayamanan ng Ehipto, sapagkat ang kanyang tinititigan ay ang gantimpalang kabayaran. Sa pananampalataya iniwan niya ang Ehipto na hindi natakot sa puot ng hari, sapagkat nagtiyagang tulad sa nakikita niyang niyaong di nakikita. Sa pananampalataya itinatag niya ang Paskwa at ang pagwiwisik ng dugo, upang ang manglilipol sa mga panganay ay huwag silang lipulin. Sa pananampalataya nagsipagdaan sila sa gitna ng dagat na mapula, na gaya ng salupang tuyo, na nagsubukin gawin ito ng mga taga-Ehipto ay pawang nakalunod. 33, na ang mga ito sa pamamagitan ng pananampalataya nagsilupig ng mga kaharian, nagsigawa ng katuwiran, nangagtamo ng mga pangako, nangagtikom ng mga bibig ng mga leon, nagsipatay ng bisa ng apoy, nangakatanan sa talim ng tabak, nagsilakas sa kahinaan, naging mga makapangyarihan sa pakikipagbaka, nangagpaurog ng mga hukbong taga-ibang lupa, tinanggap ng mga babae ang kanilang mga patay sa pamamagitan ng pagkabuhay na maguli, at ang iba'y nangamatay sa hampas na hindi tinanggap ang kanilang katubusan upang kamtin nila ang lalong mabuting pagkabuhay na maguli. Tuloy, 36, 37. At ang iba'y nangagkaroon ng pagsubok sa pagkalibak at pagkahampas. Oo, pagkat dito'y sa mga tanikala at bilangguan naman, sila'y pinagbabato, pinaglagari, pinagtutukso, pinagpapatay sa tabak. Sila'y nagsilakad na paruot parito na may balat ng mga tupat kambing, na mga salat ng apipighati tinampalasanan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yan, maminamahal, ang the great heroes of the Bible. Grabing pananampalataya. Nakita nila, ang Diyos ay sumasa kanila. Bakit? Sa iyo ba? Sa akin ba? Sa atin ba? Hindi nangyayari ito? Di po ba nangyayari sa atin lahat ito? Di po ba ang mga pilay na kalakad, ang mga kitong nilinis? Amen? Doon sa dako ng kulyon, 49 na mga kitungin. May bulag doon, nakakakita. May mga nakita nila, Brother Alvin. Yung aming naunang mga kasama nung magkrusada doon, terribly maminamalang ginawa ng mahal na Panginoon. Lahat yan ay pinapakita ng sabi ng banal na kasulatan. Makinig kayong mainam. Ang sabi po, hallelujah, ng 3C. Sinabi po ng 3C, ayon sa pananampalataya ay nangamatay ang lahat ng mga ito na hindi kinamtan ang mga pangako, ngunit kanilang nangakita na natanaw mula sa malayo at kanilang ipinahayag na sila'y pawang taga-ibang bayan at manglalakbay sa ibabaw ng lupa. Dito po sa 39 at 40, ang sabi rito, at ang lahat ng mga ito nang sila'y mapatutuhanan na dahil sa kanilang pananampalataya ay hindi kinamtan ang pangako na ipinaghahanda ng Diyos ng lalong mabuting bagay tungkol sa atin upang sila'y huwag magiging sakdal ng bukod sa atin. Tingnan niyo po, itong mga talatang ito, yan daw lahat ng mga heroes of the Bible. Hindi nila nakikita, hindi nila nakamtan. Gaano ka kapalad? Gaano ako kapalad? Gaano tayo kapalad? Ang AIDS ko'y gumaling. Ang mahal na pastor may insomnia, pinagaling. Ang may mga sakit sa puso, pinagaling. Ang may mga cancer, pinagaling. Ang mga may tuberculosis, pinagaling. Mga himala na inyong nakikita, yan ba ay bayaan mo na lamang? Baliwalain na lamang ba natin yan? Na hindi mo maisip, sabihin mo pa rin, ano nang mangyari sa iyo, iglesyang kinaladyan? We are in the church of the living God. Nandito ka sa totoong iglesia ng ating mahal na Panginoon. Wala nang makagapi ng iglesyang ito.
Even the gates of hell shall not rebel against the church of the living God. Wala nang makagapi sa iyo. Ang inaantay mo na lamang ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Ang makagapi lang sa iyo ay ang iyong kasalanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Eh, paano ka kung patuloy ka sa kasalanan? Kaya lagi kang ini-encourage dumalo 3 beses sa isang linggo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong sabi ng propeta ng Diyos? Na alalahanin natin, maminamahal. Hallelujah. Remember them. Give them double honor. Ang sabi rito, tularan natin at gawin. Follow and do their good works and legacy. Anong sinasabi, maminamahal, ng ating minamahal at kagalang-galang na ebangelista? Hallelujah. Kung gusto mo ng langit, anong sabi niya? Anong sabi niya? Huwag kang mag-absent. Hindi ka nga nag-absent, late ka naman palagi. Kasama na rin yun. Huwag kang magpa-late sa gawain para makumplito mo. Amen. Humihingi ka ng katugunan ng iyong dalangin. Late ka palaging dumating. E paano ka tutugunin? Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, no guts, no glory. Kung hindi ka magtsatsaga, hindi ka magtitiis, amen? Hindi ka talagang masigasig, hindi ka kamtin ang iyong hinihingi. Lagi kang late. Ang sabi ng ating kagalang-galang na pastor, maminamahal, lagi kang on time, nasa gawain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sabi ng isang bishop, paminamahal, from Arizona, 88 years old na siya. Ang sabi niya, nalalaman ko ang sikrito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil mula nung dumating ako sa Pilipinas upang obserbahan ang ginagawa ng mga taga-Jesus Miracle Crusade. Hindi matatawaran at hindi matutularan ang kanilang pananampalataya. Diba, ang sabi ng mahal na pastor, sabi ni Brother Castor Mendez, mahal na pastor, darating na po ang super typhoon. Riming yata yun. Eh, ang ating pastoral din sa Villaronit, halos itulak mo lang, bagsak na. Sabi ng mahal na pastor, huwag kang mag-alala, Brother Castor, walang magagawa yan, bagyo na yan, itataas yan ang ating mahal na Panginoon, manalangin tayo, manalangin kami. Nanalangin kami doon sa pastoral, maminamahal. Sabi ng ating kagalang-galang na pastor, walang kakain ngayon, mag-fasting tayo, manalangin tayo dahil darating na daw ang super bagyo. Eh gawain, maminamahal, sa Amoranto. Nakita, maminamahal, dahil nagtatrabaho si Brother Castor sa Pag-asa, nakita niya kung paano yung bagyo na super bagyo umangat sa langit, tumaas, nagpatutuo siya, maminamahal. Ang sabi niya, totoo mahal na pastor, ang sinabi mo, umangat ang bagyo. Grabe daw ang pananampalataya. Grabe ang ating pananampalataya. Kita nyo, maminamahal, mamamatay na lang. Sabi ng ating mga kapatid, dalhin niyo ako sa gawain. Ako maminamahal, nung madisgrasya ako, sabi ko, mamamatay ako kapag dito ako sa ospital. Pirmahan ninyo, sabi ko sa uncle kong Amerikano, at sa pinsan ko na sa Australia ngayon, pirmahan ninyo yung Weber. Lalabas ako, ayaw kong magpa-hospital. Doon ako pupunta sa Villaronit, mag-overnight ako. Sabi ng doktor, lalabas ka pa lamang dito dahil parang ang ulo ko punong-puno ng binda, grabing sugat. Lalabas ka pa lamang dito, lulubo ang ulo mo, mamamatay ka. Sabi ko, hindi ako mamamatay. Makarating lang ako sa Villaronit. May pag-pray ako ng ating kagalang-galang na pastor, assistant pastor. Hallelujah, mabubuhay ako. Sakay pa ako ng rabbit. Sumakay ako ng rabbit. Naka-Philippine rabbit pa. Andiyan sa Angeles. Nakatalukbong lang ako maminal. Pagdating doon, nagulat ating beloved Mama Dear. Nakita ako, anong nangyari sa'yo? Puro bindang ulo ko. Na-disgrasya ako. Binangga ako ng saraw. Talagang ayaw kong palabasin ng doktor.
Pero nagpupumilit ako dahil ang sabi ko, mabubuhay ako kapag ako'y naroon sa Jesus Miracle Crusade doon sa Villaronet. Pagdating doon, ipinag-pray ako ng ating dearly beloved assistant pastor, ating beloved ordained preacher Rafael Blanco, dahil ang ating kagalang-galang na pastor on fasting that time. Nandun ang overnight, maminamahal, andun lang ako sa sulok ng pinakapulpito. Grabe ang tulog ko, buong magdamag. Dapat doon, maminamahal, lulubo na ang ulo ko dahil sa pag pinasukan daw ng hangin, lulubo ang ulo ko sa mga sugat. Pero nagulat ako, kinabukasan, natuyo lahat ng sugat. Purihin ang ating Panginoon! Pinagaling. Ang sabi ng Amerikano, grabe ang kanilang pananampalataya. Kaya lagnat lang, di ka na dadalo. May naramdaman ka lang, sakit sa katawan mo, di ka na dadalo. Anong sinabi natin? Asan na yung sinabi mo? Sinabi natin, ang ating hospital ay ang gawain. Nasa Jesus Miracle Crusade, pagdalo natin. Nag-wave. Sumimplang ang pananampalataya mo. Yung ating kapatid maminamahal. Hallelujah. Sinabihan ng doktor, 7 days to live. Mamamatay ka na. Ang sabi na, hindi, mabubuhay ako. Dadalo ako sa gawain. Kahit anong pilit nila, magpa-admit. Dadalo ako sa gawain. Dahil grabe na yung kanyang kidney. Talagang batang-bata pa pero talagang inatake na yung kanyang kidney. Pero sa kahabagan ng mahal na Panginoon maminamahal, dahil sa ating 100% pananampalataya, pag ang iyong pananampalataya kulang ng 1%, hindi yan tatanggapin. Nag-aalinlangan ka, hindi yan tatanggapin ng mahal na Panginoon. Hindi ka pagpapalain, hindi ka gagaling. Kapag ikay may 100% pananampalataya, yun ang nakita ng mga Amerikano. Yun ang mga nakita ng mga bishop, ang tatagal na sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ni isang himala, wala silang nakikita. Dito, hitik na mga himala. Sasabihin mo pa ba? Ngayon, ano nang mangyari sa atin? Hanggang ngayon, nangyayari ang mga himala sa atin. Amen? Hanggang ngayon, nagtatamasa tayo ng mga himala. Sasabihin mo pa rin, anong mangyari sa atin? Oh, come on. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya, anong sinabi ng ating kagalang-galang na pastor? Kung iniibig natin ang ating kaligtasan, kung iniibig natin ang ating dearly beloved and honorable evangelist, assistant pastor, ating beloved parents in the Lord, ang sabi nila, hallelujah, kung gusto mo ng langit, huwag kang mag-absent sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung gusto mong magiging mapagpala o pagpalain ang buhay, pati lahat ng hipoy na mga kamay, magbigay ka ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung gusto mo ng langit, gusto mo ng mapagpapala, maminamahal, hallelujah, sure ang langit. Ang sinabi ng ating dearly beloved pastor, humayo kayo. Magdala kayo ng kaluluwa sa kanyang paanan. Kapag humayo kayo, magdala kayo ng isang kaluluwa pa lamang, laksa-laksa ng iyong kasalanan ang pinatawad ng ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng Biblia, kapag nagdala ka ng mga kaluluwa at ginawa mo ang kanyang banal na kalooban, siya ang magdaragdag at magdaragdag sa kanyang iglesia ng mga kaluluwa upang sasamba sa kanya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ano pa? Kung gusto mo ng langit, sinabi ng ating kagalang-galang na pastor, live a holy life. 12:14 ng Hebrew, without peace and holiness, no man can see the Lord. Huwag ka nang mag-short-short pa, mapalalaki, mapababae. Kababaihan, huwag ka nang magpantalon pa. Amen. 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 Mga kalalakihan, mga kababaihan, huwag ka nang mag-sleeveless pa. Dahil wala sa kabanalan yan. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, nandiyan ka sa kabanalan. Dahil ang sabi ng 1 Peter chapter 1 verse 15 and 17, I am holy, you will be holy also. Ako'y banal, magpakabanal kayo. Kaya ang sabi ng Apostol Pablo, tularan ninyo ako, tularan natin si Jesus, tularan natin ang ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, atin pong gawin ang lahat ng kanilang habilin sa atin, isang tiyak na bagay, hindi tayo mabibigo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pakibasa po, Hebrew 12:14.
Amen. Praise the Lord. Dito sa sulat sa mga Hebreo, ang kabanata po ay 12 at ang talata po ay 14. Ito po sinasabi, sundin ninyo ang kapayapaan sa lahat ng mga tao at ang pagpapakabanal na kung wala ito'y sino man ay di makakakita sa Panginoon. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Without peace and holiness, sino man dito ay walang makakakita ni mukha ng ating mahal na Panginoon. Kaya sabi maminamahal, mismo, simple lang ang sinabi ni Bishop Samuel Smith Sr. Ang sabi niya, matagal na akong pabalik-balik sa Pilipinas. Nakita ko ang sikreto ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nakita ko ang kanilang mga ngaral. Nakita ko at narinig ang kanilang pastor. Ang kanilang pangangaral ay simple lang. The more na grabe ng iyong mga pag-aaral, grabe na iyong pagtuturo, the more na galumihanan ang mga mananampalataya, ang mga nakikinig sa iyo. Pero sa Jesus Miracle Crusade, simple lang ang kanilang pangangaral. Sinabi nga ng 1 Corinthians chapter 2, hallelujah, verse 4 and 5, maminamahal, hallelujah, and my speech and my preaching was not of enticing words of man's wisdom. Sinabi rito, maminamahal, but by the demonstration of the Spirit and of power, and so that your faith should not stand in the wisdom of man, but by the power of God. Ang sabi rito. Noon ang nakita ng mga, talagang yun ang nakikita, maminamahal, ng mga dalubhasa na, mga doctorate na sa Amerika, doon sa India, mga black, maminamahal, na mga batikan na, diyan sa South Africa, mga batikan na alam ng salita ng Diyos. Alam nung kulang sa kanila, matagal na sila naglilingkod sa mga Panginoon, pero na isang himala, wala silang nakikita. Bakit? Walang dalo-dalo, walang pagpakabanal, walang pagbibigay na may katapatan, walang pag-aayuno, walang pagpupuri, walang pagpapasting. Pero tayo, napakapalad ng taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry. Lahat ay itinuro, wala nang inilingid ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Lahat ay kanilang tinuro. Ang sabi nila, sundan ninyo ang aming mga yapak, sundan ninyo ang aming mga ginagawa. Dahil sa ganung mga pamamaraan, you will not be barren. Hindi kayo manlalamig, hindi kayo manlulupaypay, hindi kayo maging stagnant sa inyong pananampalataya, magpapatuloy kayo. Yun lang naman ang ginagawa natin. Mulat sa pool. Amen? Amen? Ano pa bang ginagawa natin? Pagdating dito, masugid kang makinig ng mga patutuo. Magpuri ka, napawisan ka. Talagang buong puso, buong isip, buong kaluluwa. Manalangin ka. You pray earnestly. Ang sabi nga, maminamahal, early bird catcheth more worms. Ibig sabihin, ang maagang lumilipad na mga ibon, makakakuha ng maraming mga uod dahil maaga sila. Ang maagang nagpupuri, maagang nananalangin, maagang nagpapasting, maagang ginagawa ang kalooban naman ng Panginoon, kitang-kita nila kung paano ang mga pagpapala lumalakip sa kanila, suma sa kanila, suma sa atin. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Kaya maminamahal, mayroon pa bang sikreto? Wala na. Ang ating inaantay ngayon, ang ating ginagawa ngayon, huwag manghimagod. Huwag tayo maminamahal, magdadalawang isip. Kaya nga, digest ko lang lahat ng aming pong napag-uusapan. Sa aming preacher's meeting, sa aming pong mga aking napapakinggan sa dalawang mga ngaral, at sa mga susunod pang mga ngaral, sabi ko, maminamahal, grabe ang ginawa ng mahal na Panginoon sa aming mga kapwa manggagawa, aming beloved co-preachers, maminamahal. Talagang nakikita ko, napakalayo, dadadala sa emosyon, karakadaka, nadadala sa karunungan, nadadala sa kanilang mga nagagawa. Pero simple lang ating dearly beloved pastor. You remain humble. Maging masunurin ka lamang. Obedience is the key. At iiral ang tiribling pag-ibig. Pag-ibig sa kapwa, pag-ibig sa kaluluwa, pag-ibig sa iyong kalaban, sa iyong kaaway. Ibigin mo ang iyong kaaway. Kapag nagagawa mo na yan, nagagawa na natin, you will be perfected.
Magiging perpekto na tayo sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Nakita mo ang mahal na Panginoon? Nung sinipa siya ng mga senturyon, nung siya'y nilatigo, mayroon ba siyang tinatandaan doon na pagkatapos ko dito, dala-dala tong cross, babalikan kita? Wala. Wala kang naririnig. Ang sabi pa ng mahal na Panginoon, kawawa naman sila, hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ama, patawarin mo sila sa kanilang mga ginagawa dahil hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Grabing pag-ibig. Grabing talagang pagmamahal sa mga kaluluwang nawawala. Imagine, iwanan ang maggarang trono sa langit, iwanan makisalamuha sa atin, pupunta sa lupa para ipakita ang kanyang pagmamahal. Hindi ka pa ba naantig? Hindi pa ba tayo naantig ng pagmamahal ng Diyos sa atin ngayon, maminamahal? Nagtatamasa tayo ng totoong aral, totoong turo, ng totoong propeta ng ating mahal na Panginoon. Hindi mo ba maalaala ang mga ginagawa, ang sabi ng Biblia, doon sa lumang tipan, ang lahat ng kanilang pananampalataya ay hindi nila nakita, natanaw lang. Sa atin mismo nararamdaman at nakamtan natin, ating na-test ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Ating nararamdaman ang kanyang kalinga. Sino tayo para kahabagan ng ating Diyos? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Purihin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Sino tayo para kalingain ng ating mahal na Panginoon? Lahat ng mga bisita po natin sa ibayang dagat na nakarating sa atin, maminamahal, nakita nila gaano ang ating kagalang-galang na pastor mapagpakumbaba. Paano sila, maminamahal, mag-entertain yung atin talagang pulidong tatak ng mga Pilipino na grabe ang ating pagmamahal sa ating mga bisita, yung ating family-oriented na natutunan sa ating mga magulang, sa laman ating mga ninuno. Grabe, maminamahal, yung pagiging hospitable natin. Yun ang nakikita ng mga dayuhan. Lalo na ngayon, Kristiyano na tayo. Lalo na ngayon na mayroon na tayong Kristo sa ating puso. Ang sabi dito, maminamahal, ang huling talata, dito po sa aklat ng Romans chapter 15, verse 4 up to 6. Kindly, praise the Lord. Hallelujah. Mga taga-Roma, kabanatang 15, talatang 4 hanggang 6. Last 3 verses. Amen. Praise the Lord. Dito sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 4 hanggang 8. Amen. Sapagkat anumang mga bagay na sinulat ng una ay nangasulat dahil sa ikatututo natin upang sa pamamagitan ng pagtitiis at pag-aliw ng mga kasulatan ay magkaroon tayo ng pag-asa. Loobin nawa ng Diyos ng pagtitiis at paggiliw na kayo ay magkaisa ng pag-iisip sa isa't isa ayon kay Kristo Jesus, upang kayo na may isang pag-iisip sa pamamagitan ng isang bibig, ay luwalhati ninyo ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ini mo minamahal. Paano natin i-apply ito? Paano natin alalahanin ang mga kabutihang ginawa ng Diyos? Sa pamamagitan ng ating mga propeta, mula pa ng lumang tipan at sa ating kapanahunan. Sinabi ko sa inyo kanina pa, maminamahal, yakapin natin ang turo ng ating dearly beloved parents in the Lord. Yakapin natin at sundin ng bukal sa puso ang kanilang panawagan sa atin. Sabi nga dito, maminamahal, their humbleness, their love and care, yung kanilang pagmamahal sa atin. Bakit kapansin-pansin? Bakit kahit hindi kaibig-ibig ang tawag sa atin? Beloved. Amen? Amen? Hindi napapansin yan. Kahit ano nang ginawa, ano nang mga pagmamaltrato sa salita, dito sa mga nangangasiwa, sa ating dearly beloved pastor, sa mga beloved babies, ang tawag pa rin sa atin, beloved. Amen. Napapansin niyo ba yan? Napapansin ba natin yan?
Dahil beloved tayo ng ating mahal na Panginoon. Beloved tayo ng ating Diyos na buhay. Yun ang pagmamahal ng kanyang propeta sa kanyang tupa. Hindi lang sa kanyang mga anak, sa kanyang mga manggagawa, sa ating mga helps of the church, mga awit, mga manunugtog, mga kapatiran. Lahat tayo minahal ng ating dearly beloved pastor. Beloved Mama Dear. Minahal tayo ng pagmamahal, maminamahal, na kahit ang kanilang pamilya, kanilang iniwanan, binabaliwala na nila ang karangyaan ng mundo. Alang-alang lamang sa atin. Kaya yan ang hindi po matutularan, hindi matatawaran, hindi kailanman magagantihan. Dahil Diyos lamang ang may kagagawan, Diyos lamang ang may kakayahang gumawa sa atin ng mga bagay na yan. Eh ngayon, magkaroon ka pa ba ng kaisipan? Mag-iisip ka pa rin ba? Ano nang mangyari sa atin? No way. Magtutumulin tayo. Magpapatuloy tayo. Malapit na ang pangako. Malapit na ang Kristo. Malapit na ang buhay na walang hanggan. Malapit na nating kamtin. Habang tayo umawit, tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon sa kanyang kagilagilalas na gawa sa hapong ito. Praise the Lord. Kay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos. Kay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos. Tinobos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, kay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos. It's so good to remember the goodness of God. It's so good to remember the goodness of God. You saved my soul and healed my broken body. You came to die just to set me free. It's so good to remember your goodness of God. It's so good to remember your goodness, oh God. You saved my soul and healed my broken body. You came to die just to set me free. It's so good to remember your goodness, oh God. Minamahal, hallelujah. Naalala ko, gaano kabait ang ating Diyos. Nakita ko kahit sabihin ko pang ama at ina ko ang ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Yung aking nakita sa kanilang pangasiwa sa amin, mga manggagawa. Isang umaga, grabing lamig dyan sa Villaronit. Nagising ako, nanginginig. Dahil ako'y nilalagnat. Nakita ko, minamahal. May nagtabon sa akin, naglagay sa akin ng
kumot na makapal. Pagdilat ko ang ating dearly beloved pastor, sabi ko, wala Panginoon, sino kami para panagahan ng ating dearly beloved pastor? Dami namin maminamahal. Tulad kami ng kanilang mga anak, mga sisiw, na kapag anong mangyari, andyan, palagi sila para kami subaybayan. Isa ako sa nakalasap, maminamahal ng pagmamahal ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama dear. Kaya sabi ko, maminamahal sa aking sarili, mahal Panginoon, mayroon ako mga magulang sa laman. Opo, talagang kinakalinga kami bilang mga anak, pero iba ang pagmamahal nila. Hindi lamang makalaman ang pagmamahal, kundi pagmamahal talagang totoo, bukal sa puso, walang tinatago, talagang grabe, expressive na pagmamahal. Maya-maya, binibigyan kami ng blessing, binibigyan kami ng pagpapala, lalo na kahit fasting, maminamahal. Iba pa yung umaga, iba yung alas 9, iba yung alas 12, iba yung alas 3, iba yung alas 4, iba yung hapon, iba yung gabi, iba yung hating gabi. Sabi ko sa ating kagalang-galang na pastor, sobra-sobra naman na pastor. Kaya sabi ko sa kanya, mahal na Panginoon, kaya sabi ng mahal na pastor, at sabi ko sa sarili ko, kung sinabi ng kagalang-galang na pastor, kung hindi man totoong may langit, kung hindi man totoong may impyerno, maglilingkod pa rin ako sa Diyos. Bakit? Sinong nagpapabait sa ating mahal na pastor? Sino nagpapabait sa mga mangangaral para ipangaral itong mga salitang ito na walang bahid, purong-puro, wala kang makikita sa buong mundo. Kaya naman, nilalaki pa ng mahal na Panginoon ng tiribling mga himala, tiribling mga kababalaghan. Lahat tayo nagtatamasa ng kanyang kagandahang loob. May mga himala na nakamtan, may kagalingan sa karamdaman, may pagbabago sa ating buhay. Dahil totoong pastor ang kumakalinga sa atin. Ang sabi ng Biblia, alalahanin mo sila, alalahanin mo ang kanilang mga turo, irespeto mo sila, ibigay mo ang dalawang beses na pagre-respeto sa kanila. Kaya yung iba maminamahal ang sabi nila, bakit kailangan pang banggitin ng mahal na pastor? Wala na, beloved Mama dear. Kung hindi sa kanilang panalangin, ni Galis, ni Ubo, ni Sipon, walang gagaling sa atin. Pero sa pamamagitan ng kanilang panalangin, lahat inuonor ng ating mahal na Panginoon. Pakinggan mo lang. Pakinggan lang niya ang iyong panalangin. Sa unang dalangin ng ating dearly beloved pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, Mama dear Assistant Pastor Lina Comon Almeda, their beloved children, andyan karakadtaka, nakaunat ang mga kamay ng mahal na Panginoon upang tugunin ka sa iyong pangangailangan, sa iyong mga problema, malulutas sa pangalan ni Jesus. Kaya maminamahal, saan ka pa nagkaroon ng tunay na gawain, tunay na iglesia? Hindi man natin inaangkin na tayo lamang, pero isa tayo sa kinahabagan. Isa tayo na kapagsasabi, we are in a living truth. Nandito tayo sa totoong iglesia, totoong gawain ng ating mahal na Panginoon, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry.
Ikaw, Diyos. Wala kami may gaganti sa iyong kabutihan ginawa sa aming mga buhay, Mahal na Panginoon. Hindi kami karapat-dapat ni sumubitla, tumawag. Lalo kami kapala na iyong inahabagan, mapabilang sa totoong iglesia mo, God. Salamat sa aming kagalang-galang na pastor. Salamat sa aming kagalang-galang na assistant pastor. Salamat sa kanilang mga beloved children. Salamat sa mga unang mga Kristiyano, sa unang mga manggagawa, Mahal na Panginoon. Amen. Pinagpala mo kaming lubos ngayon. Minamahal, kung kayo nakaranas ngayon ng panlulupaypay, panlalamig, huwag niyo hayaan na magpatuloy yan. Itigil ninyo at itingin ninyo ang inyong mga mata sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, looking unto Jesus, for He is the author and finisher of our faith. Minsan tumitingin tayo sa ating mga manggagawa, sa ating mga mangangaral, sa tao na ating kinatitisuran. Huwag kayong tumingin, maminamahal, hindi kayo maliligtas diyan. Hindi kayo matutulungan ng ating mahal na Panginoon. Sinabi ng Biblia, tumingin kayo kay Kristo. Siya ang tagapagtapos ng ating pananampalataya. Si Kristo lamang ang buhay, ang daan at ang katotohanan. Lahat ng bagay ay kaya ibigay ni Kristo ng ating mahal na Panginoong Jesus. Kaya panalangin mo ang panlalamig mo, panlulupaypay mo, lahat ng pangailangan mo. Ipanalangin mo sa ating mahal na Panginoon. Let your supplication be made known unto God. In the name of Jesus, mahal na Panginoon. Sa unang dalangin namin, dearly beloved pastor, beloved mama, dearly beloved children. Sama-sama kami magkakapatid. Patawarin mo kami, linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan. Ipagkaloob mo, mahal na Panginoon, ang unang pag-ibig namin sa iyo. Yung mga kapatid ko na ba nalulupay-pay, palitan mo na kainitan muli sa paglilingkod nila sa iyo. Hallelujah. Alisin mo ang panlalamig. Alisin mo ang panlulupay-pay. Alisin mo, mahal na Jesus, ang kanilang mga katanungan. Palitan mo ng pananampalataya. Palitan mo, mahal na ng kainitan. Palitan mo, mahal na Jesus, na kasipagan. Palitan mo ng Santong Espiritu. Magkahari sa kanilang buhay. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Ipatong yung kanang kamay sa inyong mga ulo, minamahal, sa parte ng karamdaman ng ang isang kamay. Hallelujah. Sa pangalan ni Jesus, banggitin niyo yung mga kahirapan, problema, suliranin, pandalamig, palulupaypay, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. The first prayer of beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeda, beloved son Pastor Lina C. Almeda, their beloved children, great children-in-law, sa pagpapayang pangalan ni Kristo ng Nazaret, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus, demons of cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, panlalamig, palulupaypay, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed, be healed, be healed. Lupo, hallelujah, sa pangalan, bulag, pipi at bihi, sa pangalan ni Jesus, natungulin na makaramdaman, cast out in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. We're healed. I'm healed right now, in Jesus' name. We're healed right now. Complete healing and deliverance, I pray right now, in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Taas ang dalawang kamay, maminamahal, lumukso. Palayain na, pinalaya na tayo ng ating mahal na Panginoon. Pinagaling na ang ating karamdaman. Magbago ka na mula ngayon.
babaguhin ka ng ating mahal na Panginoon. Sabay-sabay lumukso, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabi natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to you, Lord. Great, worthy to be praised forever and ever. Maminamahal para sa ating mga webcast viewers, mayroon pong 3 reglamento o 4 na reglamento ang kaligtasan. Kung mayroon tayong bisita, patayuin po ninyo. Kung mayroon tayong bisita ngayon dito at yung silang patanggapin, hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sinabi po ng Juan 1:12. Yaw lamang kumikilala kay Kristo, tinatanggap si Kristo, at magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, sila lamang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Amen. Kaya sa ating mga beloved webcast viewers, hindi ko mo mayroon kang relihiyon, mayroon kang denominasyon, mayroon kang sektang dinadaluhan, mayroon kang gawain na inaaniban, magkaroon ka na ng kaligtasan. Hindi po. Sabi ng Biblia, yaon lamang kumikilala kay Kristo, yung tumatanggap kay Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay, at naniniwala, sumampalataya na si Kristo ay Diyos, si Kristo ay kayang magligtas, si Kristo ay kayang magpagaling sa iyong karamdaman, sila ang binibigyan ng karapatan ng ating malapain para maging tunay na anak ng Diyos. Pangalawa po yan ay pagsisisi. Kailangan mong magsisi sa iyong mga kasalanan. Dahil kung hindi ka marunong magsisi, hindi ka magpatawad sa iyong kapwa, hindi ka humingi ng tawad sa ating mahal na Panginoon, hindi ka niya patatawarin. Kaya kailangan yan matuto kang humingi ng tawad. Buong puso, buong isip, buong kaluluwa, galing sa iyong bibig, humingi ka ng tawad. At ang pangatlo po ay pumarito ka sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. There are 46 countries na sa buong daigdig may Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya lumapit kayo sa gawain namin, Luzon, Visayas, Mindanao. Hallelujah! Saan mang dako kayo, mayroong Jesus Miracle Crusade sa iyong kinalalagyan, kayo po'y pumaroon at tumanggap kayo ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Pumaroon kayo sa aming mga gawain upang magkaroon kayo ng katiwasayan sa iyong puso at isipan. Habang nakataas ang inyong kamay, sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Ako ngayon ay naniniwala. Ako ngayon nagtitiwala. Ako ngayon malapay nakikinig sa iyong panawagan. Ako'y makasalanan. Tinatanggap ko na ako'y makasalanan. Kaya narito ako, nagpapakumbaba sa iba ng harapan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakamali, mga pagkakasala, buhat nung ako'y magkaisip. Ako'y sumasampalataya. Ako'y naniniwala sa iyong mga salita na nabanggit ng aming mga ngaral. Kaya tinatanggap kita ngayon, aking sariling tagapagligtas, Diyos at hari ng aking buhay, ngayon kung tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Mula ngayon hanggang sa pagbabalik, sa pangalan ni Jesus, iligtas mo rin ang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa lahat naman nagsitanggap sa iyo, sa aming live webcast viewers, aming minamahal na kapatid dito sa aming crowd, kahabagan mo, patawarin sila, isulat ang kanilang pangalan sa lahat ng buhay at sa kalangitan, kaya silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Huwag silang pabayaan na manatili sa kanilang kinalalagyan, bagkus dumalo na sa aming gawain, mahal na Panginoon, Luzon, Visayas, Mindanao, Sibayong Dagat, naroon napakinggan nilang may gawain ang Jesus Miracle Crusade. Isulat ang kanilang pangalan sa lahat ng buhay. Tulungan mo silang magbago. Tulungan mo silang makapagpatotoo kagaya namin. At amin sila makapiling hanggang sa pagbabalik. Sa unang dalangin naming dearly beloved Pastor, Wildy Estrada Almeida, ito pang samot dalangin namin sa makapangyang pangalan ni Jesus. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating malapay na minamahal. Ulitin ko po. Ulitin ko. Ang ipinagbili ng ating dearly beloved Pastor, gusto niyong magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon, wag na wag kayong mag-absent. Amen? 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 Narinig niyo ba, mga minamahal? Iyabang lingkod? Wag na wag kayong mag-absent dahil pag nag-absent kayo, mga minamahal, yun na lang inaantay natin. Pagka natuloy ang Third World War, isa yan sa pinagtatalunan, mayroong pre, med, at post. Pre, bago,
mag-Third World War, mid, kalagitnaan ng Third World War, at post, after ng Third World War, ang rapture daw. Maminamahal, wag na tayong maniwala dyan, wag na tayong mananaliksik dyan. Ang ating sikapin, makasama tayo bago mag-Third World War, mid man yan, pre man yan, post man yan, akyat tayo sa langit para sa salubong sa ating tagapagligtas. Yun ang mahalaga sa atin. Amen. Amen. Kaya wag na wag kayong mag-absent. Miyerkules, Biyernes at Linggo, ipagtrabaho ninyo yung mga kaligtasan na may takot at panginginig. Dahil mahal na mahal tayo ng ating mahal na Panginoon Jesucristo. Mahal na mahal namin kayo, pero mas mahal kayo ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. At narito na po ang ating beloved Brother June para sa ating mga announcement karagdagan. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubiner. Nawa mga minamahal, hallelujah, sa mensahe sa hang ito ay hindi ito tumagos sa kabilang taingan natin mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Sa kapintulutan po ng ating beloved ordained preacher, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At atin din pong inaalala ang kanilang mga ginitong aral turo na ating beloved parents in the Lord, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved elders na kasama ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubinier, at sa kanila pong beloved daughter Ate Bainsnier, at sa inyo po mga minamahal kong mga kapatiran, sa mga live webcast viewers, praise the Lord. Hallelujah, ako po yung nagpapaabot muli ng isang magandang hapon. Praise the Lord. At mga minamahal, hallelujah, bago po tayo dumako sa announcement, atin pong, hallelujah, binabati yung lahat ng mga nag-celebrar ng kanilang wedding anniversary sa araw na ito. At sa kanila pong mga kaarawan, palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, at binabati ko po mga minamahal ng ika-78 happy birthday ng ating beloved nanay Nati de la Cruz, at ganon din po sa ating beloved sister Mika Angela de la Cruz, mga minamahal, nagsilibrar ng kanilang araw na kanilang kaarawan, mga minamahal, naway magpatuloy kayo, hallelujah, kahit na matanda na mga minamahal, bagkus patuloy na maglingkod, hallelujah, sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. At after po ng ating banal na gawain, mga minamahal, mayroon pong practice ang beloved Jesus Finest Generation Choir, at ganoon din po ang ating mga beloved instrumentalist. At tayo na po ay darako sa hallelujah mga announcement, mga minamahal. Ang ating pong banal na gawain, araw po ng Miyerkules, mga minamahal, mag-start po tayo 1:00 ng hapon hanggang 5:30 ng hapon, mga minamahal. At Friday overnight, mag-start po 9:00 ng gabi. At ito po ay matatapos 6:00 ng umaga, araw po ng Sabado. At Sunday General Worship tulad ngayon, mga minamahal, tayo po ay nag-start kanina 9:00 ng umaga. At matatapos po, mga minamahal, ng 3:00, mga minamahal. At pag may mga special event, mga minamahal, tayo po ay medyo mag-exceed po ng oras, mga minamahal. At ang address po na ating banal na gawain, mga minamahal, dito po sa 157 Baybay Mamarlaw along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At kindly panoorin po natin, mga minamahal, ang programa po natin, hallelujah, sa television, ang Jesus Miracle Hour, mga minamahal, dito po sa Pangasinan. Mapapanood po, hallelujah, ito sa PTV Channel 8, mga minamahal. Tuwing Sabado, mag-start po 10:30 ng gabi at matatapos po 12:00 ng madaling araw, mga minamahal. At atin din pong tangkilikin ang ating Facebook page dito, mga minamahal, sa Jesus Miracle Crusade, San Carlos City Outreach, Pangasinan, mga minamahal. At huwag po natin kalimutang idaan, hallelujah, sa ating information, mga minamahal, ang ating 5 piso, 10 piso, para po, mga minamahal, sa ating programa, ang Jesus Miracle Hour sa radio and television, mga minamahal. At sa mga nais po magpa-counsel sa mga beloved sisters, kindly lamang po lumapit kayo sa ating beloved
Ate Engineer at dyan sa may information mga minamahal at handa po kayong paglilingkuran nila. At sa mga beloved brothers na mayroon po mga doubts, mga minamahal, kindly lamang po, hallelujah, lumapit lamang po kayo sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at kayo rin po ay handa nilang paglingkuran mga minamahal. At mga minamahal, kailangan po, hallelujah, tayo ay maghayo at ipalo up natin yung ating mga kapatiran na matagal na po nating hindi nakakasama mga minamahal. Sasabihin natin sila, hallelujah, sa kanila na namimiss na sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kabilin-bilinan po na ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, Mama Derlina Comon Almeida, na wag tayong mag-absent sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kailangan sikapin po, hallelujah, natin na dumalo araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo mga minamahal. At kung medyo giwang-giwang na po yung ating pananampalataya, tayo ay pumarito sa Pastoral House mga minamahal, makijuwin tayong magpuri o kaya mag-alay po ng pag-ayuno po mga minamahal. Praise the Lord. At mayroon pong lay hands after po ng closing prayer. Kung wala na pong karagdagan, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ng ating beloved brother Elder Romeo Benitez.